Ministry ay magsisimula na po kaya ang lahat ay magsipaghanda. Amen? At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naukulaman po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children. Amen. Grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeida family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama dear, amen. Sa mga beloved elders po, nakapiling po natin, praise the Lord po, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya po, amen. Katuwang po, ating beloved sister Ate Vines, praise the Lord, at maging sa mga beloved viewers sa ating pong live streaming, YouTube, and Facebook. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamalapit sa Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ito po ay pinangunahan ng ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Amen. Kabalikat po ating pong beloved Mama dear, beloved children. Praise the Lord. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalaping Jesus. Ang una po nating isasagawa, mga minamahal, ay ang magpuri sa ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Ito po ay utos ng ating pinakamamahal na Jesu Kristo. Ito po ay nakasulat sa banal na kasulatan, sa aklat ng mga awit, kabanatay 100, talata po ay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? At muli, aklat ng mga awit, kabanatay 47, talata po ay 1, ito po ang nakasulat, mga minamahal, o ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. Purihin natin pinakamamalapang Diyos, ating pupurin nating dakilang Diyos ng ating buong lakas. Amen. At bago tayo magpuri sa ating pinakamamalapit sa Kristo, mga minamahal, ang lahat po ay nihiling na tumayo, itaas ating dalawang kamay, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Ating hingin ang patnubay at paggabay ng ating pinakamamalapit Jesus sa ating pong pananambahan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos labis po kami nagpupuri. Pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkalo mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin po ang bawat isa sa amin. Ugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Amin pong idinadalangin, aming pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayin pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbayan, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pamanambahan sa araw nito mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo, na yahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alas sa na mga pinagpalang mga awit sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat langisan mo po, pumalapang Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, at sa aming mga minamahal na kapatid naglalakbay po patungo po sa iyong banal na gawain. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati, Luzon, Visayas, Mindanao, umalapang Jesus, hallelujah. Paratingin mo po sila ng maluwalhati, provide mo po ang kanilang pamasahe, ang kanilang sasakyan, at aming pong hinihiling ang iyong pag-ilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos po, umalapang Diyos, ang iyong matamis at banal na presensya. Umalapang Diyos, pagpalain mo po kaming lahat at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, at sa makapangyarang pangalan pinakamamalapit sa Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamalapit Jesus. Narito po ating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful song. Praise the Lord.
Isa gabes po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC at bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamalapit sa mga joyful songs sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordering preacher Kuya Buboy Nier, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil, pagsamba, pagpaparangal at pagpapasalamat ay para lamang sa ating napakabait at dakilang Diyos sa buhay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus at aking din pinapaabot ang aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida, ang ating beloved Mama Dear, sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, at maging sa ating mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordinary preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang ang kanilang beloved daughter at vice niya sa inyong mga minamahal na mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapabot ng magandang hapon na sa ating lahat at kung namang oras sa inyo mga minamahal na kapatiran na sa oras ito, tayo ay magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamalapit na Jesus. Amen. Praise the Lord. Sa joyful song. Amen. Pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, ang puso ko'y naging mayawi para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, ang puso ko'y laging mayawi para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang awitan ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos sa
iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay, itaas at ikaw ay sabayan mo ng indat at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay, itaas at ikaw ay sabayan mo ng indak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord, hallelujah. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Oh, a whole lot of friends of mine, they thought he have a peace of mind, but he never have a thing until he open up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. If you ask about my fortune and would like to hear me boast,
If you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and He bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Praise the Lord. Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When it comes to all my blessings, and He named them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Yes, amen. Love Him so much more than tongue or thing can tell. With the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, but it's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine.
Hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free, put your hand on the hand of the man, still the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee. Put your hand on the hand of the man, still the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito,
tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay kalapit na at kami iyong at amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong inihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ipagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong inihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobrang pagpapalay, tanggapin na. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again,
praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Ang munting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Praise the Lord, hallelujah. Ang munting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Praise the Lord, hallelujah. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. For the Lord is my tower, and He gives me a power. Down the works of the enemy, in the difficult hour, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad.
sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. Enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice, for Jesus made me glad. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power. Well, hallelujah. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power, the precious blood of the Lamb. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, rejoice, rejoice, hallelujah. Rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. So praise the Lord, hallelujah.
Praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let's dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us shout, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He's alive within my heart. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sa sayaw-sayaw, iundak-indak. Sa sayaw-sayaw, tulad ng dagat. Praise the Lord, hallelujah. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, yes, amen, hallelujah. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sa sayaw-sayaw, iindak-indak. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Sa sayaw-sayaw, indak-indak. Sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, iyak tayo ay matiwala ng lubos. Magburi, magburi, magburi kapatid, pagkat si Jesus ay malapit. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay marapit. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga And hallelujah! Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah! Man, hallelujah! Be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down.
Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah! At tayo naman sa mga oras ito ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa mga solemn songs, mga malamaning na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother Janjan Aquino, tayo munang lahat ay hinihiling na manalangin at itaas ang ating dalawang kamay at tayo ito's puso magkapag-usap sa ating pinakamamahal po Jesus upang tayo ay kanyang patnubayan. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal po Jesus, aming nakilang Diyos na buhay sa unang dalangin pagluhod ng aming beloved pastor, Wildy Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagpapalang pinagkaalam sa amin. Sa hapong ito kami, iyong pinagkatipon-tipon muli upang sama-sama ka namin purihin, luwalhatin at sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa ipaanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami nasumpungan sa mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita at sa gawa, patawarin kami, hugasan kami ng dugo siya magsukrus ng Kalbaryo, aming dinadalangin sa aming pagpupuri. Sa hapong ito sa pamamagitan ng mga malumanin na awitin, mga solemn songs, kahabagan mo kami, aming pinakamamahal po Jesus, kasangkapanin, ang mga awitin na ialis iyo gamitin, magsabing dalang espiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagitnaan sa Santong Espiritu, ang iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan sa aming pagpupuri sa iyo sa unang dalang beloved pastor,
Holy Estrada Almeida, amin ang naging ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapalayas. Niatalian ba demonyong gawa ng kaway mga hadlang? Mga balakid sa aming pagpupuri, lumayas kayo sa pangalan ni Jesus Christ. Demons of hindrance, we bind the power of darkness, kaso in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. At tayo magpapatuloy na sa ating pagpupuri sa ating pinakamalapit sa akin na tinatawagan. Ating beloved song leader, beloved brother, Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, God bless ng mga kapatid, beloved Brother Joshua, bilyur sa kanyang mapapuring awit, masayang awitin sa malapain sa praise God. Tayo po magpatuloy na sa ating pagpupuri, sa ating malapain sa praise God, bago po tayo magpatuloy. Sa kapahintulutan na po ang ating beloved Lord and Virgin, ang pinakamataas sa pagpupuri, paglatay pagdakilay sa ating pinakamalapain sa double honor, double pag-alang po sa beloved Pastor Willie Estrada Almeida, at sa mga pag-aalala, inuun turong tinggalan sa Pastor Linas Almeida, praise God. Sa ating mga beloved Almeida children, praise God, sa ating mga beloved elders, sa ating beloved manggagawa, praise God, sa ating mga beloved kapatiran, datian man, baguan, at sa lahat po na nakakantabay po sa ating webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, sa Ibayong Dagat, praise God, magandang hapon na po. At sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po, praise God. Sa oras na mga mahal, tayo magpatuloy muli sa ating pagpuri, sa ating pinakamambalat message, praise God. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang namin, patawad ko sa akin ay upang ako hindi ako ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Ako'y mo, di mo ako tinibigong. Isang tawag sa'yo, dumadatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw'y kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako mabalik. Narin ka kahit na anong mangyari, patawad mo sa akin ay laging laang. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigong. Isang tawag sa'yo, dumadatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong
kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Di sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, alam ko malapit ka sa akin. Kahit na malayo ang damdamin, sa akin ang nagpapantay upang ako hindi maako ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, tumanatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, hindi ang tagumpay o yamang sa buhay, hindi ang katanyagan ang aking inaasahan. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ko ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Hindi ang karunungan o ang kaalaman, hindi katanyagan ang aking inaasahan. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Mahal kita,
Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi ang tagumpay huyang sa buhay, hindi ang katangiagan ang aking inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay kong ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako susunod, sa'yo Panginoon. Hindi ang karunungan o ang kaalaman, hindi ang katangiagan ang aking inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay kong ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang,
biyayin niya patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Haya't sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Kaya do Diyos kita'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigatin, tagumpay man ay naroon, naluyan ng pag-asa kong kailangan iahon. Pag-ibig mo nga ng sakin, doon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa hugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wagas nitong buhay. Sadyang ay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang. Biyahin niya'y patuloy na laan, katulad ng pagsikat ng gintong araw. Patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya
sa puso ko't damdamin. Katapat niya'y aking pupurihin. Yes, Lord, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay. Magmula pa sa ugat ng aming lahi, mundo'y magunaw man, maasang ka lagi. Maging hanggang wagas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigatin, tagumpay man ay naroon. Naluyan ang pag-asa kong kailangang iahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon nga ngayon. Dakila ka, O Diyos. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking
aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal ka. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka at wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, na parang Diyos sa kanyang pangako, dating ng pagsubok, lakas niya sa siyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, na parang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya sa siyo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kairaming pagsubok ang iyong nararanasan. Subalit kaibigan man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno ng luha. Pagkat wala na ang pagsubok na dinaranas mo, na hindi ba dinaras ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa siyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa siyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan ba ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya sa iyo. Kung tatawagin mo siya, ang pagkawala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa siyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo,
na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa sa'yo upang may pagsubok. Bakit dinaranas sa buwan? Hinuhubog, dinarilisan upang tumibay, maging tunay. Sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok. Ikaw ay aking slunhalin, tinalikuran. Ngunit ako iyon binabalikan. Bakit binili mo ako ngayong malimit na nalalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? O bakit may pagsubok? Bakit dinadara sa puon? Hinuhubog, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyon binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nalalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nalalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Magpakatatag, huwag matingnan, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matingnan, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Hayang alam natin
nasa Diyos na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Hayamang alam natin nasa Diyos na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag matinag, na laging sumasakan sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasakan sa gawain ng Diyos. Hayamang alam natin nasa ating Diyos ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Hayamang alam natin nasa ating Diyos na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, hindi masayat na pag-ibig mo sa aking mananahan. Ang ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa na para ano bang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw nagbigay ng hingping. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayat na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mamamakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayat na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas.
Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Iniligtas. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. The storm cloud, earth and sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud, earth and the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, would never fail. Holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your good name shows from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, marvelous Jesus, the promise of God who was before. Jesus, marvelous Jesus, the promise of God who be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, marvelous Jesus, the promise of God who's before. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Oh, me and God, I want to prove that I don't worthy. Oh, just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, forgive me that all that's divine. Oh, it must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Ooh, save the little spot in heaven close to you. At the house so long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, oh please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh precious Lord, forgive me that all that's divine. Oh, they must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, save little spot, heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Oh, just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got.
the good things that were given by our Lord Jesus Christ. So be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you lose? Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by our Lord Jesus Christ. So be thankful for the good things that you got. As for me, I'll behold thy face and righteousness. I'll be satisfied with nothing with a lightness. I want to be, oh, just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Create me and clean our heart, oh God, and renew our spirit. Read and be, yes Lord, hallelujah. Create me and clean our heart, oh God, and renew our spirit. Read and be, glory to God, hallelujah. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not a Holy Spirit from me, yes Lord, hallelujah. Restore and be the joy of my salvation, and bring your right spirit. Read and be, Lord to God, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Amen, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Hallelujah. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu ng banal papaghariin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko at gawin mong tapat. Amen, good God, hallelujah. Isang pusong tapat
ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin sa hallelujah. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritu ng Banal mapaghari sa akin. Hangalang na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin mong tapat. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa naman sa good. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang tatandang kinabukasan, ang buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa naman sa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Good, hallelujah. Di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Good, hallelujah. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Puri ka, hallelujah. Ang Diyos ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Good God, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawahan. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya. Amen, God! Nakahariyan sa karangingan, doon sa buhay walang hanggan. Amen! Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawahan. Amen, hallelujah! Balik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya.
ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be an humble. When the saints go marching in, sons of God who march forward, bring the power of Jesus in. Sons of God who march forward, for Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God who march forward, for we are more than conquerors sin. Sons of God who march forward, in the power of Jesus' name. He is the hope, I am the highway. He is the potter, I am the plain. He is the horn, I am the vessel. I am the trouble, and He is the way. Hallelujah. I am the song, and He's the music. I am the lamb, and He is the flame. I am the flower, and He's the fragrance. I am the bride, to take His name. Hallelujah. Sons of God, once forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, once forward, for Jesus ever the same. Sons of God, once forward, for we are more than conquerors same. Sons of God, once forward, bring the power of Jesus' name. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. They're coming from the east, they're coming from the west, they're coming from the north, they're coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Coming from the west, and we coming from the north, and we Coming from the south, we're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy ka niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri. Kila ka, hari ng mga hari. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy ka niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri. Hari ng mga hari. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Hallelujah. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't do nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost divine that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost divine that is keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's so Lord worthy and He's pumping up inside. Bumping up inside, bumping up inside. The Lord will be and it's bumping up inside.
my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord for me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Praise the Lord for me, and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord with all my soul. Praise the Lord with all my soul. Hallelujah, and all that is within me. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His, oh hallelujah. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Amen. Napakasarap talaga magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pag-aawitan, mga congregational singing. Praise the Lord. At tayo na po'y darako, mga minamahal, sa sunod na bahagi ng ating pananambahan, ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen? At sa kapaintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Amen? Ako po'y nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamalapang Diyos Kristo. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeida family. Amen. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Sa mga beloved elders po, nakapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobernie. Amen. Katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vines here, praise the Lord. Maging sa mga beloved viewers po, amen, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, beloved dearly Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal, amen, at mga beloved children. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Muli, palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Bagamat maulan, mga minamahal, amen, yan pa rin po ay pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, sapagkat ngayon po ay panahon na po ng pagtatanim, mga minamahal, amen. Subalit sa atin, mga minamahal, amen, ito po ang dakilang pagkakataon ibinigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo po'y lubos labis pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At mga minamahal, atin po munang paghandain, mga minamahal, atin pong mga beloved kapatid, mga minamahal, magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Atin po silang paghandain. Narito po, mga minamahal, ang mga sumusunod. Ating pong beloved brother John John, beloved brother John John Aquino, beloved sister Raisa May Serena, praise the Lord. Ating pong beloved brother Eddie Cualquera, beloved sister Eileen
Okasaki. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sinasabi po na aklat ng mga awit, kabanata po ay 30, mga minamahal. Amen. Sapagkat sa araw na ito, wala po tayong ibang gagawin kundi ang dakilain ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Kaya sabi ng awit, aklat ng mga awit, 30 hanggang 3, dadakilain kita, O Panginoon, sapagkat itinindig mo ako at hindi mo pinagalak sa akin ang aking mga kaaway. O Panginoon kong Diyos, dumaing ako sa iyo at ako'y pinagaling mo. O Panginoon, iyong isinampa ang aking kaluluwa mula sa Sheol, iyong iningatan akong buhay upang huwag akong bumaba sa hukay. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal Jesus, mga minamahal. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal Jesus. Ganito po, mga minamahal. Amen. Ganyan po ang ginawa sa atin ng ating pinakamamahal Jesus. Tayo po iningatang buhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Kahit wala po tayong ibang gagawin sa araw na ito, kundi ang patuloy na pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At sa pagbubukas po, mga minamahal, amen, ng testimony portion, mga minamahal, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Kung nakanda na po ating beloved kapatid, beloved brother Jan Aquino, praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda ating beloved kapatid, Brother Jan Aquino, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Raisa May Balencerina, praise the Lord. Ating pong pakinggan, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At sundan po ng ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ng malakas, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa mga assist po, kindly po. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagbati, pagluluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I give double honor and respect po sa ating beloved Pastor Wilda Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanila pong mga anak. Praise the Lord. At binabati ko rin po ang ating beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter at sa mga beloved workers na rin po at sa mga kapatiran, datihan man o baguhan, mga minamahal, at sa ating mga beloved choirs at sa ating mga beloved instrumentalists, sa ating mga beloved elders. Binabati ko po kayo ng magandang hapon na po. Amen. Praise the Ako po Lord. yung nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po, last year nga po, ako po ay na-hospital. Na-diagnose po ako na may bato po sa aking tagiliran, pero talagang nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y talagang totally na pinagaling po niya ako. At hanggang sa ngayon, mga minamahal, magwa 1 year na rin po, talagang hindi ko na po naramdaman yung sobrang sakit po sa aking tagiliran. At nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mai-share ko lang po, mga last month o mga May po, yung mga minamahal. Talagang, ang mahal na Panginoon talaga, talagang full of surprises, mga minamahal. Amen. Talagang, Praise the Lord. talagang pinagkalop po kami ng aking beloved husband ng baby, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Alam niyo, mga minamahal, bilang first time mom, ako po yung nagpa-check up sa aking OB. At chinek po nila, ako po yung in-ultrasound. Bali yung ultrasound po na yun, mga minamahal, sa loob po yun, hindi pa po sa labas kasi hindi pa po nila makikita yung baby. Alam niyo, mga minamahal, ako po yung nagulat dahil wala pong nakita yung OB ko. As in, wala. Meron po akong yung tinatawag nila na gestational sac. Yun po yung bahay bata. Pero wala po silang makita
dapat supposed to be, mga minamahal, yung age po ng gestational sac na yon, 7 weeks and 2 days. So, ibig sabihin, mga minamahal, may buo na po dapat doon at meron na pong heartbeat. Pero nagtataka po yung OB ko, wala po siyang makita. So, ang ginawa po sa akin ng OB ko, nagpa-second opinion po siya, mga minamahal. Nirefer niya po ako sa isang sonologist, mga minamahal, na magpa-ultrasound po ulit para makita po talaga o ma-confirm na kung meron po bang nabubuong bata doon sa aking sinapupunan. Alam niyo, mga minamahal, ako po yung nanalangin sa pinakamamahal ng Panginoon. At nung chinek po nga po ako ulit, mga minamahal, kinonfirm po sa akin nung OB na yun, mga minamahal, kung talagang buntis po ako. So, yun nga po, ako yung nag-take ng pregnancy test 3 times, mga minamahal, positive. So, nung sabi niyo po kasi, wala po talaga siyang makita. Ni yolk-sac, mga minamahal. Talagang dapat, sa ultrasound na yung mga minamahal, dapat may makikita siya. Pero wala, mga minamahal. Kaya ang ginawa na lang po sa akin ng OB, ako'y papabalikin after 2 weeks, mga minamahal. Ako po'y, bilang tao, mga minamahal, ako po'y nanlumo. Ako'y nanalangin at nagsisi sa aking mga kasalanan. At after 2 weeks, mga minamahal, talagang inisip ko, mga minamahal, naalala ko po yung isa sa mga testimony ng isa sa mga anak ng ating beloved children na siya po ay may PCOS, mga minamahal, pero pinaghimalaan sila ng mahal na Panginoon. Talagang nabuo at nabuhay po yung anak nila, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At after 2 weeks, mga minamahal, ako'y nanalangin. Alam niyo, mga minamahal, nagulat po yung OB, mga minamahal. May heartbeat na po yung bata at nabuo na po Praise the siya. Lord. Hallelujah. Kaya Hallelujah. Hallelujah. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa himalang yan ay pinamalas niya sa akin. At nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa lahat-lahat po ng pag-iingat. Minsan may mga pagkukulang tayo, pero talagang ang mahal na Panginoon, hindi niya po tayo pinababayaan. Amen. Praise the Lord. At sariwarin ko rin po, mga minamahal, alam niyo, mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Amen. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, ako po'y, sinabihan ko pa aking beloved husband na sabi ko sa kanya, itry mo na magtapat sa mahal na Panginoon. Talagang ipapakita niya sa iyo kung gaano siya kabuti, sabi ko sa Amen. kanya, mga Hallelujah. minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung nag-start po siya na magtapat sa pagbibigay, mga minamahal, alam niyo, after 2 weeks or after 3 weeks, mga minamahal, siya itinaas ang mahal na Panginoon. Ginawa po siyang branch Praise manager the Lord. sa kanilang company. Hallelujah. Talagang ang mahal na Panginoon talaga ay napakabuti niya. Amen. Hallelujah. At ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak, mga minamahal, ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord po rin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Raisa May Valencerina, at purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus at sa pinagpalang patutungan. Amen. Tayo po'y lubos-labis pinagpala na ating nakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ipinakilala sa atin ng totoong propeta ng Diyos. Amen. Ang Diyos na buhay, walang iba, ating pinakamamalapan sa Kristo. Kaya wala po tayong ibang gagawin, kundi ang patuloy manampalataya. Amen? Huwag po natin gayahin si Tomas, mga minamahal. Amen? Si Tomas, to see is to believe, mga minamahal. Amen? Subalit tayo mas lalong pinagpala, mga minamahal, sapagkat hindi natin nakita, subalit ating pinanampalatayanan. Kaya palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ating pinakamamalapan. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Kung nakanda na po ating beloved brother John Aquino, praise the Lord. At kung hindi pa po nakanda, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Eddie Walquera, praise the Lord. Ating pong pakinggan, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. At sundan po nating beloved sister Eileen
Okazaki. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pupuri, pagluhati, pagdakila ay naukulong po sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the At Lord. ako'y nagpapabot ng doble galang sa ating ginagalang Evangelista Well Estrada Almeida at katuwang buong kanyang mga anak, mga beloved children. At sa mga sa mga aral ng ating assistant pastor Lina si Almeida. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa turot aral po sa ating assistant pastor Lina si Almeida at ganoon din po sa ating ordained preacher Boboy Ner at kasama po sa mga lahat ng manggagawa sa inyo din mga kapatid at ako po'y bumabati ng magandang hapon po sa inyong lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Pinoy Jesus sa gintong pagkakataon po nga ako po'y nakadalo po sa gawain. Sa araw na to, talaga pong doon po sa Maynila, talagang sabik na sabik po ako sa ating gawain dahil kami po doon ay talagang kulong po dahil sa pangyayaring pandemic. Dahil di po kami pinapayagan ng aming amo nga makalabas sa village. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Pinoy Jesus nga pinagbigyan po ko ng 2 linggo po sa pagbabakasyon ko po rito. Kaya labis kong pinagsasalamatan po sa ating pinakamahal na Pinoy Jesus ang mga biyaya na yan. Hallelujah. At bago po lahat, ito po ang aking po mga patuto po, sariwain ko lang po ang mga dati kong mga sinasabi po na buhay talaga ang Diyos ng ating pinaglilingkuran. Nga kundi dahil po dito, hindi po binago ang aking buhay. Kasi po yung abang lingkod ng araw, isa po ako pong dumadalo po sa mga dambuhalang mga reliyon. Nga isa po akong tagabuhat na mga, lalo na sa mga prosesyon, sa mga pista, ang akala ko nga noon na mabawasan po ang aking mga nagawang mga kasamaan. Bagkus ito po, binabaon po ako sa aking mga kasalanan, lalo po nadagdagan ang aking mga bisyo. Kaya ako po nagpapasalamat sa mahal na Pinoy Jesus na ginamit po ang ating kapatiran, nga siya po'y nag-share sa akin upang makilala ko pong gawain na ito at ako po'y dinadala po sa dako ng may kawain outreach at doon ko po nakilala po ang gawain na kung gaano siya katotoo. Ang akala ko nga noon bilang baguhan, nag-uusig po ako. Pero bagkus po sa mga papuring awitin nga aki pong narinig hanggang sa umaawit po mga Pioneer Square, andyan po nga hindi ko inasahan nga aki po mga luha ay tumutulo na po. Kaya kapuri-puri po ang mga ng ating mahal na Pinoy Jesus. At doon po nag-umpisa po nga nakilala ko siyang lubusan, nga lalo po sa mga patuto po. Nga isa po ako niyang ginamit nung una po, nga hindi po ako niniwala sa mga patuto. Bagkus yung mga banglingkod, ginamit po ako upang ihayag po ang mga patuto. At talagang totoo po ang ipinapakita niya sa akin. Nung nasa Maynila pa po ako, yung abang lingkod, ako po'y driver po sa isang kumpanya po sa hotel. Ang lahat po namin mga kasamaan, pati amo ko, mga katulong, sila po'y vaccinated. Inyong abang lingkod, pinipili na po sa aking boss. Sabi niya, AD, kung anong gusto mong ibabaksin yung katawan, magsabi ka lang para ibabaksin namin sa inyo. Ang sabi ko, sir, hindi po ako po magpabaksin dahil po kami po'y naniwala po sa mahal na Pinoy Jesus. By faith po kami po. Sa unang dalayan po namin ginagalang event sa Well Estrada Almeida. Talagang inuusig po niya ako dahil sa aking mga papaliwanag sa kanya. Kaya sabi ko, pinandigan ko talaga nga hindi po magpabaksin. Talagang dumating ang panahon po, umakyat po kami sa Baguio, kasama ang kanilang mga pamilya, kasama ko rin mga driver. Ako lang po ay hindi vaccinated. Bagkus pinagpala po ko sa mahal na Pinoy nung pagbaba po namin sa Baguio. Yung isang anak po niya, kasama yung katulong ay sumasama po ang kanilang karamdaman. At ito po'y pinapabaksin po. Hallelujah. Purihin ang mahal na Pinoy Jesus, sila po'y nagpositive sa COVID. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating mahal na Pinoy, yung abang lingkod na hindi po ako nabaksin. Ito po ay pinapalakas sa ating mahal na Pinoy Jesus. Negative po ako. Kaya salamat sa ating mahal na Pinoy Jesus. Hallelujah. Nga kung gaano siya po katotoo po sa ating gawain. Hallelujah. Inyong abang lingkod nung araw, isa po akong biktima po ng mild stroke. Kung nakita niyo po ako dito, nga hirap po ako nung araw. Grabe po ang aking pong pag-ayaw ko dito. Halos mahigit isang buwan po ako tumira po sa gawa sa simbahan na ito. Ako po'y sumamsampunta sa ating mahal na Pinoy Jesus. Ngayon balik niya po aking kalakasan. Bagkus ang mahal na Pinoy talagang totoo. Hindi siya bingi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dininig po niya aking mga panalangin. Hallelujah. Ibinalik po niya aking kalakasan. Hallelujah.
Ang sabi na aking doktor nung araw, hindi na po ako daw makapag-drive dahil sa aking karamdaman. Bagkus. Totoo ang Diyos! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Nagbilang po ng ilang buwan, nakapagbalik po ako sa trabaho. At sa mga dagdaan ko po rin pong mga trabaho, yung ako po yung nagdadrive po. Nung kami po yung nasa hotel, sabi na aking amo, Dods, umakyat ka sa hotel, ligpitin mo lahat ng gamit upang tayo aalis po sa dako ng BGC kasi may ka-meeting siya. At ako na po yung nagmamadali at nagpapatakbo po na nagmamatulin po papunta po sa BGC sa kabaan ng C5 hanggang sa pumasok po ako ng BGC Taguig. Talagang napakawalan traffic po kaya napapabilis po ang aking takbo dahil kami po yung nagmamadali. Nga hindi ko po ito inaasahan po, may isang siklista po kabanggaan. Talagang napakalakas ng aming pagabangga, siya po yung natilapon po. Lumipad po siya sa irat saka bumagsak po sa lupa. Andyan po yung dinadala ko po yung sasakyan, yung Cayenne Porsche po, lubog po ito yung hood. Doon po siya napalo. Talaga pong, ang aking boss po, talagang kinakabahan po sa pangyayari, sumisigaw siya, Dudes, patay yung siklista. Ang sabi ko, buhay ang Diyos, ma'am. Patay ang siklista, Dudes, buhay ang Praise the Diyos, Lord, ma'am. hallelujah. Sabi ko, at nanahimik po kami sa loob ng kotse at ako po'y bumaba. Bago po ako bumaba, dumadalangin po sa ating mahal Pinoy Jesus. Ang sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, huwag niyo po pahintulutan po, mamatay po yung siklista. Buhayin po siya po, mahal na Pinoy Jesus, sa unang dalangin po ng aming ginagalang Evangelista Well Estrada Amida. Huwag niyo po siya pahintulutan po, mamatay. Hallelujah. Dahil po maliliit pa po aking mga anak, baka po ako'y makulong. Talaga po, nung bumaba po ako sa kotse po, nilapitan ko po siya, tiningnan ko po siya, talagang ang kanyang katawan, talagang tuwid na po, hindi po siya gumagalaw. Ito po yung aking hinawakan sa kanyang likod, ito po yung aking inilihan, sabi ko, demonyong kamatayan, sa pangalan ni Jesus, cast out in the name of Jesus, hallelujah, hallelujah. Talagang hindi po ito gumagalaw, mamaya po nagsidatingan po yung mga tao, wala pong ibang binabanggit, kundi patay na, dahil hindi na po ito gumagalaw. Inyong abang lingkod, nag-iisa lang po ako sa daan, wala po akong kakampi. Kundi tumawag lang sa ating pinakamahal na Pinoy Jesus po lamang. Hallelujah! Ang sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, nag-iisa lang po ako dito. Tulungan niyo po ako. Hallelujah! Sa aking mga kasalanang nagawa, patawarin niyo po ako. Alam ko po, andun po ang aking mga kahinaan. Patawarin niyo po, mahal na Pinoy Jesus. Sa unang talangin namin ginagalang Evangelista Well Estrada Amida. Buhayin niyo po yung siklista na ito. Hallelujah! Hallelujah. Nilihans ko naman si po siya uli. Talagang wala talaga. Ayaw siya gumagalaw. Hanggang sa dumami na mga tao, pinag-iikutan na kami. Talagang wala na talaga. Sabi ko, mahal na Pinoy Jesus. Wala ko ibang ginagawa kundi umawit na po ulit-ulit. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Lumingon po ako sa likuran at nakita ko yung bisikleta. Nasa ilalim po ito ng kotse. Dumapa po ako at ito aking dinukot, tinitingnan ko kahit rayos, wala pong nabali. Lumakas po ang aking panampalataya, hallelujah. Kaya salamat sa mahal na Pinoy Jesus. Nung ito po yung aking hinawakan, itinayo ko sa gilid, nilapitan ko po yung siklista. Nilihan ko siya uli. Ang sabi ko, demonyong kamatayan pakabali. Cast out sa pangalan mo, mahal na Pinoy Jesus, hallelujah. Pagdilat ng mga mata, ang kanyang mga paa, gumagalaw na po. Ang kanyang kamay po, ganun din Praise po the gumagalaw. Lord, hallelujah, Hanggang siya ay hallelujah. lumuhod, tumayo, na magpagpus kanyang damit. Hallelujah. Inaakbayan ko po siya, ang sabi ko, isama kita sa St. Luke Hospital, ipapatsikap kita. Ang sabi niya sa akin, Kuya, wala po akong naramdaman. Sabi ko, imposible kung wala kang naramdaman. Kung nakita mo yung kotse, talagang lumulubog itong hood. Tapos sabi mo sa akin, wala kang naramdaman. Sabi niya, wala talaga kuya, pwede mo kong iwanan. Sabi ko, bago tayo maghiwalay, pwede ba tumalungan 3 beses? Sumabay naman po siya, kaya sinasabayan ko siya, rebuke. Sabi ko, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ang sabi niya, okay na talaga kuya, talagang pwede mo na ako iwanan. Sabi ko, sige, bago tayo maghiwalay, itong aking cellphone at saka restaurant ng boss ko, pag may problema, tumawag ka dyan, lumapit ka lang. Kaya bagkus yung abang lingkod nagbilang ng taon hanggang ngayon. Salamat sa mahal na Pinoy Jesus sa unang dalangin nating ginagalang Evangelista kahit isang tawag, isang text, wala Praise po ko the Lord, natanggap. hallelujah. Kaya totoo ang ating gawain. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, Sino bang hallelujah. hindi maglilingkod sa gawain na to? Inyong abang lingkod nung araw, grabe. Kung nakilala nyo lang ako nung araw, isa pong loko-loko. Lahat ng pinagbabawal ng gamot ay nasa akin. Pumapasok sa patay sindi. Hallelujah.
Kaya salamat sa mahal na Pinoy Jesus. Isa pa ko natawag at natinig po sa mga prayer po ng ating mahal na pastor. Kaya salamat sa mahal na Pinoy Jesus sa mga pagpapalang pinakita niya sa akin at ganoon din po sa mga pagbibigay po, totoo pong pagbibigay. Bagus po ang pagbibigay po. Hallelujah. Ako man po ay hindi po ako yumayaman po, mahal na Pinoy Jesus. Nakakain man po kami 3 beses isang araw, pero ang aming mga hininga, ang aming mga karamdaman, ang mga sakit sa aking mga anak, ito'y pinapagaling ng ating mahal na Pinoy Jesus na walang Lord, bayad. hallelujah, hallelujah. Kaya ang pagbibigay, hindi po ito lugi po sa ating mga sa pagbibigay. Kaya purihin ang ating mahal na Pinoy Jesus. Nung araw po, nung ako po'y dumadalo po sa dako na may kawayan, ipinalala po sa ating mahal na Pinoy Jesus nung ako po'y nag-overnight kinabukasan Sabado. Napaisip sa ating mahal na Pinoy Jesus nga dalawin ko po yung aking mga katrupa po anong araw nga mga bisyo po. Pinagpala po ko sa mahal Pinoy Jesus dahil sila pinadatnan ko po, bangag po sa druga, naginuman po, magdamag po pala sila naginuman. Nung ako po'y pumasok po, sinasalubong po ako ng pinsan. May pastor po naligaw kasi ako po dati nakabarong po ako. Sabi ko, hindi po ako pastor, isa pong ordinaryo pong mananampalataya at nagsasamba po sa gawain na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung ako po nagpapaliwanag po, grabe pong usig po ng aking pinsan, talagang hindi po lang ako pinapakinggan dahil sila bangag sa droga. Ang sabi ko, sandali, insan puyat po ako at hindi po ako magtagal dito dahil dinadaanan ko lang kayo at baka pwede po magsisiyar lang po ako sandali. Kasi ang sabi niya, tagayan nyo si Eddie, painumin niya. Pag di yan mo uminom, paliguan nating alak yan. Kaya sabi ko, mahal na Pinoy Jesus. Kilala ko aking pinsan, pag ito may nagsalita, ito may kanyang ginagawa. Mahal Pinoy Jesus, huwag niyo pahintulutan po. Ang kasamaan sa kabutihan, mahal na Pinoy Jesus. Maghimala kapos kanila. Pumasok po ako sa CR ako'y dumadalangin sa ating mahal na Pinoy Jesus. Mahal na Pinoy Jesus, samahan niyo po ako. Mag-iisa lang po ako, ang aking mga kaibigan, hallelujah, sila po bangag ng druga. Maghimala ka po, mahal na Pinoy Jesus. Nung lumabas ako sa CR, pinuntahan ko po sila, talagang nakaatang sa akin yung alak. Nung aking pag-upo, ang sabi ng pinsan, painumin nyo na si Ede. Nung ang baso po lumapit sa akin, isinigaw ko po ito, hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Nung idinilat po aking mga mata, yung isang baso po itinulak sa kasamahan, papunta silang kasamahan, ito ininom. Bigla po itong nagsuka, ang sabi, naglasang ihi po itong alak, sabi ko. Kaya kamangabang ating mahal na Pinoy Jesus. Kaya kapuri-puri ang kanya magawa. Ang aking pinsan naman po, ay parang hindi po siya niniwala. Kinuha po yung pitsil po, ito'y kanya tinungga. Nagsasalita po siya. Oo nga, naglasang ihi yung alak. Kaya sabi ko, insan, totoo ang aking Diyos, ang aking sinasamba. Amen, praise the Lord. Buhay siya! Grabe po ang usig niya Beloved sa akin. choir, please prepare. Ang sabi ko, hindi ako pwede makipagtalo sa inyo, insan, dahil ako po'y puyat. Uwi na po ako. Nung ako po'y umuwi at nagpunta po sa aking tulugan, dala-dala ko po yung presensya ng ating mahal na Pinoy Jesus. Umiyak po ako sa loob ng tricycle hanggang sa aking pag-uwi. Kaya kapuri-puri ang ating mahal na Pinoy Jesus. Kaya hanggang dito na lang po, ang papuri po salamat ay tanging sa ating Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Eddie Colquera. At sa pinagpalang patutong yan, amen. Kung ating iisa-isayin talaga ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na ginawa sa ating buhay, mga minamahal, talagang kulang, mga minamahal. Amen. Kulang ang maghapon upang ating ipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. At dito na po mga minamahal, nagtatapos ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Sa mga hindi po nabigyan ng, hindi nakapagpasalamat sa araw na ito, mga minamahal, sa overnight, sigurado mahaba-haba yung oras natin dyan, mga minamahal. Amen. Tayo'y magpasalamat. Ipalista po natin yung ating pangalan, mga minamahal. Amen. Upang tayo po'y magpasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen. At habang naghahanda po ating mga beloved mga awit, tayo po ay tumayo, ating pong awitan, ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before.
Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamama na Jesus, mga minamahal. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo. Ating pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamama na Jesus. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from San Carlos City, Pangasinan Outreach. Mga minamahal. Amen. The beloved Jesus Finest Choir. Praise the Lord.
Hallelujah. So loving Father. Hallelujah. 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 Mga minamahal, huwag nating galigtaan. That He is our loving Father. Siya lamang ay nariyan. Sabi na ating kinanta, ano bang oras natin isipin magbalik loob sa Kanya? Hindi kailanman siya nagtataboy. With an open arms, tayo tinatanggap ng mahal na Panginoon. Let us all pray. Humingi tayo ng tawad sa niyong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Nakilang Diyos sa magbanal mga mangyarihan sa mahal na Panginoon. Talastas po't nababatid maging kaibuturan na aming pumapuso ito. Wala kami maitatago. Wala kami maililingid sa iyo, walang Panginoon. Hayagan. Ang mapagkakasala, mapagsalagsan namin nagagawa laban sa iyo. Kaya saan ba kami nagkulang? Amin nabigati yung Santong Espiritu. Patawarin mo po kami. Huwag mo nawang tingnan ang mga karamihan ito. Huwag ko sa aming pumapusong, taus-pusong nagsisisi sa mga oras na ito, walang Panginoon. Have mercy on us, O Lord. Forgive us. Hallelujah, our loving Father. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Now I see I've turned away from you. My way was easier. Your way was true. Foolish me, failed me to find
according to your steadfast love, according to your abundant mercy. Blot out my transgressions, wash me thoroughly from my iniquities. Cleanse me from my sins. Create in me a clean heart, O God, and the spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and uphold me with your willing spirit. Where are you now? Now that I've lost my way, I know you're here, but I can't see your face. Where do I go? I've gone astray somehow. I need you, Lord. Where are you now? Have mercy on me, O God, according to your steadfast love, according to your abundant mercy. Blot out my transgressions, wash me thoroughly from my iniquities, cleanse me from my sins. Create in me a clean heart, O God, and put a new and right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and uphold me with your willing spirit. Where are you now? Now that I've lost my way, I know you're here, but I can't see your face. Where do I go? I've gone astray somehow. I need you, Lord. Where am I? Where are you now? Now that I've lost my way, I know you're here, but I can't see your face. Where do I go? I've gone astray somehow. I need you, Lord. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin yung napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. God bless you, choirs. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo na masigabong palakpak para lamang sa ating dakilang Diyos. Hallelujah.
Pasalamatan natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na sa tuwi-tuwi na mga minamahal ko, siya po hindi naglilikat. Siya hindi minamahal, hallelujah, nagpapabaya. Kanya pong ibinubuhos ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal ko, sa ating kalagitnaan, mga minamahal ko, hallelujah. Tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating ipalakpak ang ating pong mga kamay. Tanda, mga minamahal ko, ng ating pong pagpapasalamat sa Kanya. Amen? Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, tayo pa rin po, mga minamahal ko, nasa paglilingkod, mga minamahal. Amen? And I give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Well Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear. Ang kanila pong mga ulirang halimbawa ay ating pong nakita. At siyang ating pong mga minamahal ko halil nagiging pattern sa ating spiritual na buhay, mga minamahal ko. At ang kanila pong mga minamahal na mga anak to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong banal na ministeryong ito para tayo po'y patuloy, mga minamahal ko, sa ating pong pamamalakay ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa buong Kinapal. At sa lahat ng kanila pong may extensions, mga minamahal ko sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved urgent preacher, at nariyan ang kanya pong minamahal na anak bilang katuwang. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon. Okay mong ipinapabot sa ating mga elders, beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa inyo po, aking pong mga ginigiliw at iniibig na mga kapatiran. At sa lahat ng ating pong mga Facebook Live webcast viewers na patuloy na umaantabay. At tayo na rin po'y napapanood via YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At kaugnay sa ating pong pagbibigay, mga minamahal ko, sabi rito, the powerful dynamics of giving and receiving is what life is all about. Lahat ng kumbinsido rito, mga minamahal ko, ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Sabi nga, mga minamahal ko, for humans to exist, mga minamahal ko, there's that natural flow of breathing in and breathing out. Amen? Inhaling and anong mga kasunod ng inhaling? Di exhaling, di po ba? Kaya naman pwede mag-inhale na lang at hindi ka na mag-exhale, sasabog ka. Amen? So para mabuhay ang tao, mga minamahal ko, hallelujah, talagang dumaraan tayo sa yung mga natural processes, mga minamahal ko. Katulad din, mga minamahal ko, hallelujah, ng giving and receiving. Kapag ka ikay nagbigay, sigurado, tatanggap ka. Amen. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa spiritual realm na mga minamahal ko ating ginagalawan, ito po'y constantly ipinapangaral din. Amen? Amen? Talagang ito po ay mga minamahal ko inaaral ng masinop, mga minamahal ko. At talagang lahat na ng kaparaanan ika nga ay ginagawa para atin pong maunawaan ang kahalagahan po ng pagkakaloob ng ating pong maikasampung bahagi at handog, mga minamahal ko. The gospel of giving is constantly exhorted to serve its real purpose. Amen? Kasi mga minamahal, hindi lamang ito ipinapangaral para matanggap po natin ang mga physical, name it, mga minamahal ko, yung ating kalusugan, physical, financial o material na pagpapala, kundi higit sa lahat, mga minamahal ko, matanggap po natin, mga minamahal ko, yung tunay na kayamanan, yung tunay na pagpapala, the true blessing, amen? Which is eternal life, yung salvation. Palakpakan po natin, ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat ng narito sa banal na pananambahan ay magsabi ng praise the Lord. Hindi tayo pwede, mga minamahal ko, na naglalakbay ang ating pong mga diwa,
though we are physically present na tinatawag, pero we are mentally absent. Maging attentive po tayo mga minamahal ko. Amen? Para talagang masulit ang ating pong Wednesday service, mga minamahal ko. Ang sabi nga, tayo po mga minamahal ko, naligo na rin lang, di magsabon na, mag-shampoo na, lahat maghilod na, para talagang mga minamahal ko malinis. Amen? Masasayang ang mga minamahal ko ang pagpapala ng malabaki na kung hindi tayo magiging interesado. Amen? Amen? Sabi ko nga noong nakaraang Sunday, there's no such thing sa spiritual world, there's no such thing as boring subject, uninteresting subject. Mga minamahal ko, only an uninterested person. Maging interesado po tayo, mga minamahal ko. Sabi ng Lucas 6:38, mga minamahal ko, familiar tayo sa versikulong ito, mga minamahal ko, magbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, ay ibibigay sa iyong kandungan, at sa panukat na iyong isukat, ay doon ka muling susukatin. Amen? So, mga minamahal, nangyari yung natural process na tinatawag, give and it will be given, and it shall be given unto you. Sinabi ng banal na kasulatan. Pero mga minamahal, take note, mga minamahal ko, hindi lamang tayo basta-basta nagbibigay. Amen? Dapat nasa pamantayan, sapagkat sinabi nga ng versikulong ito, ayon sa panukat ng iyong isukat, ay doon ka muling susukatin ng mahal na Panginoon. So, take note mga minamahal ko, hallelujah, talagang bigyan natin ng premium, ng value, yung tinatawag na pamantayan. Dapat mga minamahal ko, parating nasa pamantayan ng mahal na Panginoon yung ating pong pagkakaloob. At kapag atin na po itong nagawa, siyempre dadaloy ng pagpapala. Amen? Pero ang sabi nga mga minamahal, hindi magiging kumpleto kung wala yung pagpapalang espiritual. To serve its real purpose, mga minamahal ko, ang sabi ng 1 John, mga minamahal ko, o 3 John chapter 1 verse 2, Beloved, I wish above all things, that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Kumpletong pagpapala. Sinong gusto makatanggap ng kumpletong pagpapala, magsabi ng praise the Lord. Ang sabi nga mga minamahal ko, ito yung true blessing. Ito yung tunay na pagpapala. Sapagkat alam natin, mga minamahal ko, hallelujah, na ang mga material na pagpapala, mga minamahal ko, temporaryo lamang yan. Amen? Pero ang higit po nating inaasam talaga, yung makompleto, yung mga minamahal ko, hallelujah, yung tatlong mga minamahal klase ng pagpapala, mga minamahal ko na ipinangako, mga minamahal ko ng banal na kasulatan. Amen. Minamahal, ang sabi rito sa Tagalog translation, aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. So ito yung mga minamahal ko, hallelujah. Atin po talagang ini-aim, tinatarget, mga minamahal ko, kasama parati yung spiritual na pagpapala. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging masinop nawa ang mga anak ng Diyos, sapagkat ang sabi nga, mga minamahal ko, maganap mo ang 9 na utos, subalit natisod ka doon sa isa. Natisod ka sa bahagi ng pagbibigay, sapagkat talagang mga minamahal ko, just like what we, mga minamahal ko, learned from the Sunday's preaching, mga minamahal ko, hallelujah, you have renounced, tinakwil mo na yung prinsipyo, yung konsepto ng pagbibigay. Talagang, mga minamahal ko, hallelujah, you started to question. Nagkaroon ka na ng katanungan. Dati-rati naman, mga minamahal ko, walang mga agam-agam, talagang, hallelujah, buong puso mong tinanggap. Buong puso mo, mga niyakap, mga minamahal ko, ang konsepto, ang prinsipyo ng pagbibigay. Pero nung kalaunan, amen? Dahil sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakapitan ka na nung tinatawag na spiritual apathy. Medyo ikay nanghihina, nawawalan ka na ng gana, dumating pa itong pandemic, mga minamahal ko, na nakadagdag ng bigat, mga minamahal. Amen? Marami po mga Kristiyano, sa totoo lang, mga minamahal, nung dumating ang pandemic. Dati-rating matapat, mga minamahal ko, pero nung dumating itong pandemic, mga minamahal ko, kumusta na? Amen? Sapagkat ang sabi nga nila,
Brother Noel, survival of the fittest itong pandemyang ito. Mahirap ang buhay. Ang daming nagsarang mga negosyo. Isa nga ako sa nawalan ng trabaho. Pero mga minamahal, huwag ka. May mga patotoo. Ating beloved brother, mga minamahal ko, hallelujah, na isang tsuper, mga minamahal ko, nung nawalan ng trabaho, pinapatotoo niya. Pinalitan naman ng mga Panginoon ng isang alternatibo. Amen? Na ikabubuhay nila, mga minamahal ko. Amen? Kaya ang mahal ng Panginoon, hindi naman nagpapabaya talaga. Kung ikay matapat doon, mga minamahal ko, nung wala pa yung pandemya, matapat ka na. At nung dumating yung pandemya, mga minamahal, ganun pa rin, ay malulugod ng mahal ng Panginoon sa iyo. Gagawa ng kaparaanan ng mahal ng Panginoon. Amen? Ay, hindi na tayo mga kumbinsido. Gagawa ng kaparaanan ng mahal ng Panginoon. Palakpakan po natin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, hindi naman talaga siya nagpapabaya. Tayo lang talaga nagpapabaya. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang we see to it, mga minamahal ko, hallelujah, manatili ang ating katapatan hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Para talagang mga minamahal ko, hallelujah, mas sigurado po natin, mga minamahal ko, yung ipinangako ng mahal na Panginoon, hallelujah, na kumpletong pagpapala. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Dati na nating alam ang mga pamantayan na yan. Ang minimum ay 20%. Mga minamahal ko, hallelujah, baguhan na lamang yung hindi nakakaintindi o nakakaunawa. Pero for the sake, mga minamahal ko, ng talagang marami tayong mga hindi pa nakakaintindi na mga bagong mga Kristiyano, ang 20%, mga minamahal ko, ay pinagsamang tithes and 10%, mga minamahal ko, hallelujah, as love offering. So, magiging 20% yan, mga minamahal ko. Sa halagang 10,000, ang 20% ng 10,000, mga minamahal ko, ay 2,000. Amen? Sa 50,000, mga minamahal ko, 10,000. Sa 100,000, 20,000. Sa 1,200,000. Amen? The more, mga minamahal ko, na lumalaki, mga minamahal ko, ang halaga, ay sumusunod yan, mga minamahal ko. Hindi naka-fix. Amen? Kasi ang mga iba, ay mga minamahal ko, talagang ang gusto nila, mga minamahal, doon na lamang sa 1,000. Amen? Pagka nakatanggap ng pagpapala, 200 ng 200, mga minamahal ko, depende po, mga minamahal ko, sa halaga. The more, mga minamahal ko, hallelujah, we are blessed. The more, mga minamahal ko, na tayo rin po, mga minamahal ko, makapagbigay. Amen? Amen? Kaya mga minamahal, huwag manghinawa, huwag mapagod, huwag mga minamahal ko, mawawalan ng gana. Amen? Sabihin nyo, mga minamahal ko, kapag nawalan tayo ng gana sa pagkakaloob, mga minamahal ko, what if mawalan din ng gana ang mahal na Panginoon na magdaloy ng pagpapala sa atin? Sino po ang lugi? God can exist, mga minamahal ko, without mga minaas. Pakatandaan po natin yan. But can we exist without God? Pwede ba tayong mabuhay na wala sa pagpapala ng mahal na Panginoon? Wala ang mapagpalang kamay ng Diyos? Di ba hindi? So huwag tayong mawala ng gana. Amen. Malakas na amen. Yung response natin, mga minamahal ko, talagang kuminsan, mga minamahal ko, ang sabi ko nga, lively response, mga minamahal ko, pero tayo na rin, ang mga minamahal ko, ang parang nawawalan ng gana. Dapat, mga minamahal ko, alive na alive tayo para ang mahal ng Panginoon, ganado rin, di ba? The word ganado, mga minamahal ko, ay talagang hindi matatawarin yung kanyang excitement. Amen? Meron bang ganadong, amen? Parang mga nanlalata. Hindi po yun ang mga minamahal ko, ganado, mga minamahal ko na nararamdaman ng isang anak ng Diyos. Amen? Maging ganado, maging interesado, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, sa lahat ng bahagi ng ating pong pananambahan, para mga minamahal ko, malugod sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, sapat na ang mga halimbawang ito, mga minamahal, upang ating pong maunawaan ng lubos. Amen? To fully comprehend, mga minamahal ko, ang gustong ipaunawa ang mensahe ng mahal na Panginoon sa Gospel of Giving. Kaya't narito na po ating beloved elder, beloved Brother Rome Benitez, para ipanalangin yung ating po pagkakaloob upang ito po yung masaganang basbasan, i-multiply ng mahal na Panginoon ng 1,000,000 times o mga minamahal ko, 1,000,000,000 times pa, sapagkat
walang limitasyon kung magpala ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong ating magkaisa at ating panalangin ang ating ipagkakaloob. Opo, dakilang Diyos na mapagpala, Ama naming banal na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot sa iyo, O Diyos, ang aming pasasalamat, Panginoon, sa iyong saganang biyaya at pagpapala sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, narito ang iyong mga anak, O Diyos, na iyong lubos-labis na pinagpala, O Diyos, susunod sa iyong dakilang kalooban na ipagkaloob ang aming mga ikapot, handog, Panginoon, at sa unang dalangin ng aming minamahal at iginagalang na Ebanghilista Will Estrada Almeida, pagpalain at basbasan ang aming mga ipagkakaloob maging sa iyong mga anak na matatapat sa pagbibigay, O Diyos. Pagpalain mo sila, O Diyos, ibalik mo sa kanila ito ng makalibong beses, O Diyos, kung ito ay mga pagpapalang physical, material, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual at sa mga kapatid na hindi pa nakaunawa at may alinlangan pa sa pagbibigay. Ito ay ipaunawa sa kanila, O Diyos, na ito ay susi ng masaganang pagpapala at upang maiwasan ang mga sumpa, upang maiwasan ang mga mananagmal sa aming mga buhay, O Diyos, at sa aming mga kapatid na nais magbigay, ngunit wala pong mga ipagkaloob, O Diyos. Ayon sa iyong kagandahang loob, sila po ay pagpalain upang sa susunod na pagkakataon sila din po ay makapagkaloob at upang maganap ang iyong ipinangakong masaganang pagpapala. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito pong aming dalangin. Amen and amen. Malang Panginoon, malang Panginoon magbalik sa ating mga minamahal ko ng a millionfold sa kanya pong mga matatapat na mga anak, mga minamahal ko na patuloy na nagpapahalaga sa bahagi ito, mga minamahal. At this point in time, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya't bilang pagbibigay galang, tayo na po'y alerto ng tumayo. Amen? Para mga minamahal ko, tayo po'y makakain na ng spiritual na pagkain. Narito po ating pong pinagpalang mga ngaral. Ating pong beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier. Praise the Lord. God bless you po, beloved brother Noel, or beloved elder. Taas natin ating mga kamay maminamali. Let's pray. Opo, dakilat mapagpala naming Diyos sa manamis sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Muli sa maghapong ito ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay aming ipinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na sama-sama muli kami magkakapatid, sumamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa manunang yugto, madalang gawaing nilangisan, ang mga papuring awit naming naiaalay, ang mga patutuo, ang pagbibigay ng may katapatan at ang awitin, yung mga awit naming nadarama ay napakatamis na presensya. Muli, sa pag-aaral ng iyong mga salita, bago namin pakinggan ang mga salita, kami munang lahat na narito nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan na yung banal na dugo na mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati na po yung bang lingkod sa ganakin, wala po kung magagawa. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, aking sinasaway ang mga pag-aalinlangan, demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, cast out, in the mighty name of Jesus, and anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from us right now. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Lakasan natin maminamahal. Say hallelujah. Praise the Lord. Hindi po lalaya sa masamang espiritu maminamahal ang antok, kawalang gana kung hindi tayo sisigaw ng malakas ng hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. At mabilis ang orasan. We give double honor and respect to the end-time prophet, our dearly beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda. At lagi nating inaalaala ang nalalapit ng pag-alaala ng kapanganakan ng ating dearly beloved Assistant Pastor, Lena C. Almeda. Amen. Amen. This coming Thursday, next week. Amen. Sino nakaalala? Taas ang kamay. Ang ilan ang nakaalala. At akin din pong binabati ang kanilang minamahal at butihing mga anak, mga apo at mga manugang. At siyempre po sa ating mga beloved co-preachers, beloved elders, ating pong minamahal na mga kapatiran, at sa ating pong webcast at YouTube, live streaming viewers. Maaring araw sa kanila, maaring gabi. Amen. Amen. At dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach ay alas 4:25 po imponto ng hapon. Amen. Sa Pilipinas. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Asahan ninyo maminamahal na kapag ako ang tatayo, bago ako mag-take up ng another subject o another theme or another paksa, ay tapusin ko muna po talaga itong continuation ng 7 churches. At ilan na po ang ating na-take up maminamahal? Ilan na? Mga elders pa rin ang nakakasagot. Kayo po ba talaga ay nariyan maminamahal? Tingnan niyo po, alam niyo po kung kayo po'y sumusunod sa pag-aaral, wala na po ngayong pumupunta diyan sa kantin. Pahalagahan na po itong ating pinag-aaralan. Wala pa po talaga kayong natutunan, sa totoo lang po. Lahat ng nandiyan sa kantin, andyan sa likod ng kantin, andyan sa gilid-gilid, wala pa kayong natutunan. Pag churches po ang pinag-uusapan, tayong lahat ang involved dito. Hindi po kayo exempted. Hindi ako exempted. Tayong lahat ang pinag-uusapan dito. Bakit ko sinabi na wala pa kayo naiintindihan? Ang pinag-usapan dito, yung mga kahinaan natin. Napaka-iksi na panahon, 1 oras lang ang hiningi naman ng Panginoon. Sabi naman ng Panginoon, carry me 1 hour. Wednesday, wala nang 1 hour ang preaching. 30 minutes lang. Busy pa rin tayo. Kain ng kain. Gluttonous na kayo niyan. Kain ng kain. Hindi na nagpa-fasting. Andiyan sa kilikuran. Andiyan sa tagiliran.
Kuy inis na demonyo, maminamahal. Makita ko lang demonyo, balik-balian ko ng sungay sa pangalan ni Jesus. Inaalipin yung aking minamahal, iniibig ng mga kapatiran sa walang kwentang ideolohiya, walang kwentang kaalaman. Pang-apat na churches ang ating pinag-usapan, andyan pa rin kayo sa sulok-sulok, andyan pa rin kayo, grupo-grupo pa rin. Hindi kiniya, hindi kayo natakot sa sarili. Kung kidlatan kayo ngayon, patay kayo, tuloy na kayo sa impyerno. Kung hindi ko kayo ganyanin, maminamahal, hindi kayo magbago. Pahinging tubig, anak. Pahinging tubig. Kindly, Revelation, chapter 2, verses 18 up to 28. We are taking now the church in Thyatira. Pang-apat na church na ito. Na hanggang ngayon, aking minamahal, iniibig na kapatiran, dito po sa San Carlos City, Pangasinan, wala pa rin natutunan. 4 na po na churches ang aming pinag-aralan. Sa mga may natutunan at nandyan seryoso, I'm sorry po, hindi po kayo kasama. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Basa. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 2, talatay 18 hanggang 28, ito po ang nakasulat. At sa anghel ng iglesia sa Thyatira ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng anak ng Diyos na may mga matang gaya ng ningas ng apoy at ang kanyang mga paa ay gaya ng tansong binuli. Nalalaman ko ang iyong mga gawa at ang iyong pag-ibig at pananampalataya at ministeryo at pagtitiis at ang iyong mga huling gawa ay higit kaysa sa mga una. Datapwat mayroon akong laban sa iyo na pinahintulutan mo ang babaeng si Jezebel na nagpapanggap na propetisa at siya ay nagtuturo at humihikayat sa aking mga lingkod upang makiapid at kumain ng mga bagay na inihahain sa mga Diyos-Diyosan. At binigyan ko siya ng panahon upang makapagsisi at siya'y ayaw magsisi sa kanyang pakikiapid. Narito, akin siyang iniraratay sa higaan at ang mga nakikiapid sa kanya sa malaking kapigatian, maliban na kung sila'y magsipagsisi sa kanyang mga gawa, at papatayin ko ng salot ang kanyang mga anak at malalaman ng lahat ng mga iglesia na ako'y yaong sumasaliksik ng mga pag-iisip at ng mga puso. At bibigyan ko ang bawat isa sa inyo ng ayon sa inyong mga gawa. Datapwat sinasabi ko sa inyo, sa mga iba na nasa Thyatira, sa lahat ng walang aral na ito, na hindi nakakaalam ng malalalim na bagay ni Satanas, gaya ng sinasabi nila, hindi na ako magpapasan sa inyo ng ibang pasan. Gayon may ang nasa inyo'y panghawakan ninyong matibay hanggang sa ako'y pumarian. At ang magtagumpay at tumupad ng aking mga gawa hanggang sa katapusan ay bibigyan ko ng kapamahalaan sa mga bansa. At sila'y paghaharian niya sa pamamagitan ng isang panghampas na bakal, gaya ng pagkadurog ng mga sisitlang lupa ng magpapalyok. Gaya naman ng tinanggap ko sa aking Ama, at sa Kanya'y ibibigay ko ang tala sa umaga. Amen. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanang mga salita nating binasa. Minsan, maminamahal, hindi po tayo natututo kapag hindi tayo pagalitan. Inyong mga anak, itabi ninyo dahil kawawa yan. Bata pa lang yan ang natutunan. Pagdating dito, para lang naglalaro. Kailangan din nilang makapakinig ng salita ng Diyos. Itabi po ninyo inyong mga anak, maminamahal, at kung may mga katanungan yan, sagutin ninyo ayon sa inyong pagkaunawa. Dito po sa church ng Thyatira, na bagamat sa pasimula ang sabi ng
sumulat, nagtala na si John the Beloved. Bagamat mayroon lang iilang ayaw na mahal na Panginoon dito sa iglesyang ito, bibigyan ko muna kayo ng kunting background. Ang Thyatira po, maminamahal, ay iyan po ay nasa palibot ng mga syudad ng Philippi, Macedonia. Nandyan po sa Acts chapter 16, mababasa po ninyo yan. 11 up to 12. Before 11, mga 9, 10, 11, 12, mababasa ninyo kung ano pong lugar yan dahil yan po ay isa sa missionary journey ng ating beloved Apostle Paul. At diyan maminamahal itong naobserbahan ni Apostle Paul, sinulat ni John the Beloved. At ito po ay sinulat na siya ay puspos ng Espiritu ng Diyos. Sinulat ito maminamahal, gusto niyang sawayin at itama yung mga pagkakamali ng iglesia ng Thyatira. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Nasundan po ba ninyo ako, maminamahal? At ang pinaka-main topic dito, ang pinaka-main karakter na talagang galit na galit ang Diyos, na bagamat binanggit na maminamahal dito sa mga talata, yung word na sinabi rito maminamahal sa 19, I know thy works and charity. Alam ko ang inyong gawa at inyong pagmamahal, ang inyong pagsiservisyo, the service, the faith, yung pananampalataya ninyo, pananampalataya natin, at yung pasensya, yung patience. Sinabi po rito. Ibig sabihin may pasensya po ang iglesia ng Thyatira. At ang inyong mga gawa, and thy works, and the last to be more than the first. Ibig sabihin, hindi man sila perfecto, kagaya ng Church of Philadelphia, mamaya ay sa sunod nating pag-aaral, malaman ninyo. Dahil ang Church of Philadelphia ay almost perfect church. Itong Thyatira, itong aking binasa sa verse 19, ito daw po ang makikita natin, ito daw po ang mga pag-uugali na napakagandang mga pag-uugali ng Church of Thyatira. Pero mayroon po doon sa church na nakahalo. Parang dito ba sa church, sa iglesia ng San Carlos, mayroon daw pong nakahalo dito na ang sinusunod. Mayroon daw nakahalo sa Church of Thyatira na kagaya daw po ng ipinasiliwalat, itinuturo yung pagdidesave ni Queen o Princess o dahil asawa siya mang minamalang hari. Asawa siya ng hari, si Jezebel, Queen Jezebel. Na sa 1 King, basahin na lang ninyo sa inyong tahanan. Sa 1 King chapter 16 verse 31, 1 King chapter 21 verse 25 and 26. Malaman natin ang pag-uugali ni Queen Jezebel. Kung naalala ninyo maminamahal, yung laging pinipreach ng mahal na pastor, laging pinipreach ng ating po mga tumatayo dito, na hinahanap at gustong patayin si Prophet Elijah, ang nag-utos po ay si Queen Jezebel. So, si Queen Jezebel, maminamahal, ay nag-anyong prophetess. Propeta na babae. Prophetess. Amen. Kaya very deceiving. Makinig kayong mainam dahil ang buong akala ng mga kapatid kasi natin dito na saway tayo ng saway para na tayo mga sirang plaka dito sa pulpito. Hindi sila nakikinig. Akala kasi nila exempted sila. Hindi sila yung pinaturingan. Hindi sila yung pinag-uusapan. Makinig kayo dahil kayo po ang pinag-uusapan dito. Kayong mga suwail, kayo pong mga matagal na naming nire-rebuke na para na ang kakapal ng ating mga muka. Kumapal ng ating mga muka na para bagang wala tayong nagawang pagkakamali at pagkakasala. Makinig kayo mainam dahil isa-isahin natin yan. Ang doktrina daw po ni Jezebel na ito maminamahal ang pinaka ayaw ng Diyos sa iglesia ng Thyatira
ay unang-una nagpapanggap siyang propeta. Sa kabila ng siya ay false prophetess. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pangalawa po, influencer po si Queen Jezebel sa worldly practice. Yun pong mga uso ng sanlibutan. Influencer. Ibig sabihin kung anong uso po ng sanlibutan, tulad ng TikTok, tulad ng email, lalagi kong binabanggit sa tuwing pinag-usapan natin ito. Lahat ng mga nag-i-email, kasama kayo. Lahat ng nagti-TikTok, kasama po kayo. Mapa sa Instagram, mayroon daw po palang ibang klase pang TikTok sa Instagram na ginagawa ngayon. Kasama po kayo. Hindi kayo exempted. Lahat. Kung ako'y nagti-TikTok, kung ako'y nag-email, kung ako'y mayroong mga ibang klaseng TikTok sa Instagram, kasama ako. Kung makitaan ninyo ako ng ganon, buwiltahan ninyo ako. Amen. Ang sabi rito, worldly influencer po si Queen Jezebel. At ang pangatlo dito na napaka-worst of all the worst, Jezebel is an idol worshippers. Ulitin ko po, ang idol worshippers is not only kneeling upon the altar of an idol. Hindi po ang mga nag-worship sa idolatry, yaon lamang lumuluhod sa larawang inanyuhan ni San Pablo, San Pedro, Mama Mary, kung ano-ano man, maminamahal, ang ating niluluhuran. Yung inyong pag-i-ML, yung inyo pong pagti-TikTok, yung inyo pong mga panahon na imbis makinig tayo ng Ebanghelyo ng kaligtasan, andyan, karga-karga natin ang ating mga anak, andyan, maminamahal, iniisip natin ang ating trabaho, ang ating negosyo, ang ating hanap buhay. That is a kind of form of idolatry. Nandito po tayo upang mag-worship sa mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga ang sabi ko sa inyo, maminamahal, walang exempted dito. Lagi namin binabanggit, we cannot serve two master. Naglilingkod ka sa Diyos, umaawit ka, tumutugtog ka, tumatayo ka sa pulpito, pero nag-i-ML ka. Nagtitiktok ka. Sinong pinalugdan mo sa email? Sinong pinalugdan mo sa TikTok? Si Satanas na demonyo. Tapos, andito ka, nag-worship ka sa mahal na Panginoon. Kaya ito po, maminamahal, ay paalala na po sa ating lahat. Pang-apat na church ito. Ibig kong tayo po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangangaral ng ating mga evangelista, beloved mama, dear na kanilang mga beloved children, ng mga ordained preacher, mga preachers maminamahal at talagang nagmamahal sa inyo, na makinig kayo. Pang-apat na churches, wala tayong naintindihan. Akala po, ni kanina kung hindi pa ako nagalit, akala nandito tayo sa palengke. Mas maingay pa kayo sa likod. May panahon dyan para mag-break mamaya. Kakain tayo mamaya, sabay-sabay tayo. Ililibre ko pa kayo. Huwag ninyong isabay sa pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Amen? Naintindihan po ninyo, maminamahal? Dahil yung inyong ginagawa, wala pa rin kayong natutunan. Tapos na yung 3, pang-4 na ito. Wala pa rin kayong natutunan. Dapat, yung joy na hinahanap natin, yung presensya ng mga Panginoon kikilos sa ating kalagitnaan, nararamdaman na natin. Dahil pang-4 na ito, ibig sabihin 3 na lang, matatapos na yung 7 churches, 7 klaseng iglesia, noong panahon at hanggang ngayon still exist. Amen? Amen? Ito, iglesia na daw maminamahal, ang sabi rito, hindi lamang idol worshiper, kung hindi ito pa ay nagtuturo ng tinatawag na deep things of Satan or Satan. Ano po yung mga deep things about Satan? Sa ngayon maminamahal, di ba mayroon ng mga satanic worship? Amen? Mayroon ng mga satanic sign, yung ganyan, satanic sign po ito. Sa ngayon maminamahal,
Yung iba, ang kaluluwa nila ibininta na kay Satanas para magtagumpay ang kanilang business, ang kanilang gustong maabot sa buhay. Amen? Ito daw po ay turo ni Jezebel. 1 Corinthians chapter 2 verse 10, pakibasa. Ang deep, maminamahal, came from the words batos, sa Greek word. Ang deep, ibig sabihin malalim. Yung mga malalalim na mga gusto ni Satanas, yun ang gustong alamin ng mga millennials ngayon. Samantalang ang gusto ng Diyos ay yung ating babasahin. Basa, Kylie. Amen. Sa aklat ng unang Korinto, ang kabanata 2, ang talatay 8, ay ang talatay 10. Amen. Ito po ang sinasabi. Ngunit ang mga ito'y ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay. Oo, ang malalalim na mga bagay ng Diyos. Hindi po sa English. But God hath revealed them. Revealed, ipinaliwanag, ipinakilala unto us His Spirit. For the Spirit searcheth all things. Imbis ang ating i-search ay about spiritual things, ang kanilang nire-research ngayon is about Satan's things. Nakakatakot ang mga bata ngayon. Tingnan niyo po sa Metro Manila, problema na ng mga mayors, ng mga barangay captain. Ayan, nagrarambulan. Hindi nila mapakulong sandali lang dahil kung kanilang patatagalin doon sa kulungan, ma-abuse ang karapatan ng mga bata. Pumunta kayo sa Amerika ngayon. Yung ninang ko, ang sabi niya, nabaliktad ang mundo sa Amerika, beloved ordained preacher. Kami tinuturuan ng aming mga bata, mga anak, mga apo namin. Alam niyo mga apo? Mga apo nila, tinuturuan ng mga matatanda. Bakit? Nasaktan mo, nakurot mo, tawag na 911. Andiyan na kagad ang pulis, handcuff ka. Dito, ganun din. Nangyari sa akin dito. Walang karapatan yung mga taong pumupunta dito, yung mga bata dito, alam ninyo yan? Pinagkukuha, pandemic pa. Kung hindi lang umatras ang ating mga beloved babies, si mga beloved babies natin, beloved parents in the Lord, kulong yung mga gumagawa. Solemn assembly, kanilang sisirain, pakialaman, dahil sila ang nasa puder, ganun maminamahal. Dito sa ministeryong ito, tinuturuan tayo. Tinuturuan kayo ng sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, na dapat ang mga deep things of God ang dapat pag-aaralan. Hindi po deep things ni Satanas na ngayon pagkatapos mapanood ng mga bata, lalabas at magwiwilga, lalabas at magpapatayan, magsusuntukan kung anong ginagawa. Hindi masaway dahil mayroong batas na huwag pakialaman ang mga bata. Say, how true? Di, totoo yung sinabi ni John the Beloved, totoo yung sinabi ni Apostle Paul na dinanas nila during their times, na until our times is still existing. Pumalakpak po ang nakaunawa at nakaintindi sa ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, sabihin ninyo, exempted tayo? Exempted kayo? Wala exempted dito. Kasama po yung ibang likod, kasama yung aking mahal na anak. Ano pa? Panglima, spiritual fornication. Colossians chapter 3 verse 5. Yun daw ang mga doktrina ni Jezebel. Tapos na natin pinag-aralan doon sa 3 churches, yung mga binabanggit natin na mga ginagawa hanggang ngayon na hindi pa rin tumitigil, yung grupo-grupo, paninira, lahat-lahat tapos na dahil nandoon na sa 3 churches. Ngayon, iba itong ating pinag-usapan, ayaw pa rin makinig. Dahil sinasabi naman nila, hindi ako kasama dyan, kuya. Exempted ako dyan. Pero ginagawa nila, basa. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Kolosas, Kabanata 3, talatay 5, ito po ang nakasulat, patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawang nanga sa ibabaw ng lupa, pakikiapid, karumihan, masamang pita, masasamang nasa,
at kasakiman na iya'y pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. O, ayan. Yung iba diyang binabanggit, katulad na sa English, ayan o, mortify therefore your members which are upon the earth. Nasa makasanlibutan, fornication. Ang fornication, maminamahal, ay pakikiapid doon sa ating binasa. Hindi lang pakikiapid na ang asawa na may asawa, puwapatol sa may asawa, kahit mga may asawa na, gusto pang may 2 asawa, may 3 asawa, may 4 asawa, dahil ang pagkalam natin, yan ang fornication. Mayroong tinatawag na spiritual fornication. Kung ikay taga Jesus Miracle Crusade International Ministry at nanunood ka pa ng ibang mga mangangaral, hindi ka nakukontinto, that is spiritual fornication. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi pa tayo nakukontinto sa turo ng ating minamahal, kinagalang na pastor, ang huling propeta na sa pamagitan ng kanyang pangangaral, nagbago ka, gumaling ang karamdaman mong cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng karamdaman, lahat ng mga problema mo nalulutas. Hindi ka nakukontinto. Nakikinig ka doon sa aral ni Jezebel. Amen. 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 Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Uncleanness, inordinate. Mga bayot, mga bakla. Amen. Amen. Mga tumboy, affection, evil concupiscence, and covetousness, which is idolatry. Lahat ng nakasulat sa taas hanggang sa baba, if we sum it, it is all idolatry. Pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pinakaayaw ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sabihin mo, Kuya, bakit sinabi mong sumasamba ako kay Satanas? Nag-i-email lang ako. Sumasamba ka kay Satanas dahil ang ginagawa mo, sumasamba ka na sa email, nagtitiktok ka na, imbis nandito ka para purihin ng Diyos, ibigay ang pinakamataas na papuri, dinisib ang isip mo, ang puso mo, dinisib ni Satanas, ni Jezebel, amen, si Jezebel ay kanang, ano lang yan, kanang kamay lang ni Satanas, kaliwang kamay lang ni Satanas, samantalang ikaw ay Kristiyanong tunay. Ikaw ay anak ng Diyos, tagapagmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Bakit ka magpadaya? Amen? Masakit ang katotohanan, pero ang katotohanan magpapalaya sa atin. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Spiritual fornication. Nagtuturo daw po si Jezebel ng unrepented attitude. Ano po ba yung unrepented attitude? Pakibasa po muli ang Revelation chapter 2 verse 21 at Hebrews chapter 10 verse 26 and 27. Kindly, pakihanda po ang Ezekiel chapter 32 verse 25. Praise the Lord. Unahin muna natin itong sinabi kong bersikulo. Revelation chapter 2 verse 21 at ang Hebrew chapter 10 verse 26 and 27. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 2, talata po ay 21. Ito po ang nakasulat. At binigyan ko siya ng panahon upang makapagsisi, at siya'y ayaw magsisi sa kanyang pakikiapid. Okay? Dito po sa Hebreo 10, talata 26 hanggang 27. Ito po ang nakasulat. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. 27, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Asan po ang katuwiran ninyo na hindi kayo kasama? Lahat ng tumatayo dito, mula ng pinag-aralan natin yung 7 churches, 4 na churches ang ating tinatalakay. Nagsisi ba kayo sa mga kasalanan ninyong ginawa? Pakitaas ng kamay sa mga nagsisi. Yung lakas ng loob, malakas na loob. Nagtaas ng kamay dahil nagsisi siya sa kanyang mga kasalanan. Yang mga nagtataas ng kamay, pagpalain kayo naman ng Panginoon. Sa mga hindi, yun ang nagsabi ng Biblia,
pinagpasisi sila, hindi sila nagsisisi. Di anong doktrina yan? Doktrina yan ni Jezebel. That is idol worship. Hindi po si Brother Buboy, maminamahal, ang nagdudoktrina nito. Biblia ang nagsasabi. Hindi po, maminamahal, si Brother Buboy ay gumawa ng panibagong aral. Panibagong aral, wala tayong panibagong aral. Aral ito ng ating mahal na pastor. Ang ating mahal na pastor ay champion sa pangangaral about idolatry. Ang ating beloved Mama Dear, champion sa pangangaral ng idolatry. Lumayas tayo sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ibang muka, ibang klase ng pagsasamba sa mga Diyos-Diyosan. Hindi tayo nakikinig dahil akala ninyo, hindi kayo ang pinatuturingan. Hindi ako ang pinatuturingan. Tayong lahat ang pinatuturingan ng malapilal. Gusto ng Diyos, magbago tayo. Pinagpasisi kayo, hindi kayo nagsisi. Sige, manatili kayo diyan. Alam ninyo, ang bakla, ang tumboy, galing sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Basahin ninyo na sa Biblia. Sa inyong bahay, Romans chapter 1, verse 18 up to 31. Sa inyo na lang bahay. Ibilta ninyo sa akin kung wala doon ang tumboy at bakla. Lahat ng tumboy at bakla galing sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Magalit na kayo na magalit, pero ito ang katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Si Jezebel ay may unrepented attitude. At ang sabi rito, makinig kayo, judgment on Jezebel and her follower will follow. Judgment. Huhusgahan kayo. Sinabi ng 22, narito akin siyang iniraratay sa higaan at ang nakikiapid sa kanya sa malaking kapighatian, maliban na kung sila'y magsisi sa kanilang mga gawa. Behold, I will cast her into a pit. Nasa na po ba yun? Ba't nawala yung ating ano? Anong nangyari, mga kapatid? Importante yan. Into a pit, and them that commit adultery with her into great tribulation. Sinabi rito, except they repent of their deeds. Don't you know that we are now in the great tribulation period? Wala kayong alam, ano? Wala tayong alam. Nandito na po tayo sa great tribulation period. Bakit dumanas tayo? Dahil mayroon tayong mga kapatid na hindi ninyo sinasaway. Mayroon tayong mga choir member, mga instrumentalist, mga manggagawa, na kahit oras na ng pagpupuri, naguhubad pa sa likod. Mayroon tayo, maminamahal, sinasaway ng sabi ng Biblia, hindi pa rin nagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Kaya kasama tayo sa great tribulation. Kahit anong pagpapakatino natin, kung hindi tayo maging brothers and sisters keeper, hindi natin pagmamalasakitan ng ating mahal na kapatid na kahit kaliwat kanan ang paninira, oo ka pa rin ng oo, sige ka pa rin ng sige. Yes, totoo yan. Ganyan yan si kuya, ganyan si ate, ganyan yan ang mga tumatayo. We are not attacking any individual here. We are attacking Satan. We are attacking the works of Satan. We are attacking the works of Jezebel. Dahil marami pong mga doktrina ni Jezebel na inyo pa rin sinusunod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa Ezekiel, chapter 32, verse 25. Judgment, ha? Huhusgahan kayo, huhusgahan tayo, huhusgahan ako, huhusgahan tayong lahat. Kung patuloy nating sundin ang doktrina ni Jezebel. Basa. Sa aklat ng Ezekiel, ang kabanatay 32, ang talatay 25, ganitong sinasabi, inilagay nila ang kanyang higaan sa gitna ng mga patay, na kasama ng buong karamihan niya. Ang kanyang mga libingan ay nangasa palibot niya, silang lahat na dituli na nakapatay sa pamamagitan ng tabak, sapagkat
nakapangilabot sila sa lupain ng buhay at dinala nila ang kanilang kahihiyan na kasama ng nagsibaba sa hukay, siya'y nalagay sa gitna niyong nangapatay. Amen. Tiyan mo, ha? Hindi ito Bisaya pa tumo-tumo. Hindi ito gawa-gawa ng ibang lingkod. Basahin natin ng mainam. They have set her a bed in the midst of the slain with all her multitude. Si Queen Jezebel, yung kanyang pakikiapid, yung kanyang panluluko sa mga Kristiyano, si Satanas na nag-anyong kapwa ninyo mananampalataya, na kung ano-anong mga pinagsasabi, anong mga pinagagawa, ang sabi rito, hallelujah, papatayin daw po siya sa gitna ninyo. Makikita natin, he gives our round about him, all of them uncircumcised, slain by the sword, through their terror was, tuloy, caused in the land of the living, yet have they borne their shame with them that go down to the pit. He is put in the midst of them that be slain. Akala ninyo si Satanas lang dadalhin sa impyerno? Yung bottomless pit na binabanggit diyan? Yung bottomless pit na binabanggit sa Revelation? Isasama kayo! Isasama tayo! Yung hindi nakikinig sa mga ngaral. Yung hindi nakikinig sa aral ng totoong pastor. Yung mga aral maminamahal na napakahalaga na hindi natin pinapahalagahan. Walang kwenta sa atin dahil magaling tayo, marunong tayo, tayo ang dapat sundin. Dahil kung wala tayo, hindi na matutuloy ang ating awitan, hindi na matutuloy ang tatayo dito para magpaawit, para tatayo, para magpatotoo, dahil ayaw mo nang magpatotoo. Masakit ang katotohanan. Pero maminamahal itong nararapat. Hindi ko sinasabi ditong perfecto ako at exempted ako dito sa aking pinapangaral. Kasama ang aking sarili dito sa aking pinapangaralan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, sabihin man natin, ano ang kahinatnan ng Church of Thyatira na mayroon pa dito na iilan sa atin nagpapaalipin. Anong kahinatnan? Sinabi ng Biblia, dito sa Revelation chapter 2, verse 23, ako na lamang po magbabasa dahil medyo kinakapos na tayo ng oras. Sinabi rito, maminamahal, hallelujah, sa 23, at papatayin ko ng salot ang kanyang mga anak at malalaman ng lahat ng mga iglesia na ako yaong sumasaliksik ng mga pag-iisip at ang mga puso ng mga puso at bibigyan ko ang bawat isa sa inyo ng ayon sa inyong mga gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. No one can accept. Amen? Wala pong makakatakas dito. Walang exemption. Amen? Amen? Kaya kung tayo gustong magpakatino, ang dami na nating matino, dalhin na natin yung mga suwail. Anak mo kung suwail yan, pamangkin mo, tatay mo, lolo mo, lula mo, nanay mo, dalhin mo na. Sabihan mo na sila. Dahil kahit bata ka pa nagsasabi, sabi kay Timoteo, sabi ni Pablo, huwag mong ikahiya yung iyong kabataan, yung bata ka. Ipakita mo ang kumplitong halimbawa para hindi ka mapulaan. Kapag nakita ng mga matatanda na ikaw na bata, ginagawa mo ang mabuti, madadala sila at masasabi nila, totoo nga ang iyong narinig na mga pangangaral. Totoo nga ang inyong mga natutunan sa Jesus Miracle Crusade. Tumino kayo, amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Wala palang patutunguhan, amen, ng mga sumusunod sa aral ni Jezebel. Mga matay pala sila, mga matay pala tayo. Amen. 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 Praise the Lord. Ezekiel chapter 14 verse 19 to 21. Malapit na tayo magtapos, 2 bersikulo na lang after this. Pakihanda.
Ezekiel chapter 14 verse 19 and 21, din Revelation chapter 19 verse 15, at yung huli Colossians chapter 3 verse 19 up to 23. Praise the Lord. Basa. Sa mga nakauna, basa agad. Tayo agad. Wala na tayong oras. Kindly. Ezekiel chapter 14 verse 19 to 21. Yun, gito pong sinasabi, o kung ako'y magsugo ng salot sa lupaing yaon, at aking ibugso ang aking kapusukan sa kanya na may kabagsikan, upang mahiwalay ang tao at hayop, bagaman si Noe, si Daniel, at si Job ay nangandoon, nabuhay ako, sabi ng Panginoong Diyos, hindi sila mga gliligtas na mga anak na lalaki o babae man, ang kanila lamang ililigtas ay ang kanilang sariling kaluluwa sa pamamagitan ng kanilang katuwiran, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, gaano pa nga kaya kung aking pasapitin ang aking apat na mahigpit na kahatulan sa Jerusalem, ang tabak at ang kagutom at ang mabangis na hayop at ang salot upang ihiwalay roon ang tao at hayop. Amen. Tingnan nyo, pakihanda po yung sinabi ko kanina, Revelation 19 verse 15, din Colossians chapter 3 verse 19-23. Ang COVID-19 po ay kasama po sa salot. Ang COVID-19, kasama po sa salot. Kaya nga, nandito na po tayo sa huling siglo ng ating buhay. Ano ba yung mga pestilences na sinasabi diyan? Paki-plus nga sa English. Isa-isay natin. Medyo yung Tagalog, naman daming nililihis. Paki-plus yung English. Mukhang natulog yata sa kangkungan yung ating mga ano. Sinabi rito, if I send a pestilence into the land and pour out my fury upon it in blood, so cut off from it man and beast, though Noah, Daniel, and Job were in it, as I live, saith the Lord God, they shall neither, or deliver neither, son nor daughter, but deliver their own souls by their righteousness. For thus saith the Lord God, how much more when I send my poor sore judgment. Poor sore judgment. Hindi basta-basta ito. Maminamahal. Yan o, yung sinasabi o, poor sore judgment upon Jerusalem. This word, tabak, gira, and the famine, gutom, and the noisome beast. Ano yung noisome beast? Yung mga nakakamatay na mga darating sa huling panahon. Mayroon po diyan hindi lamang yung pong mga grasshopper, mayroon po diyan yung tinatawag na yung makamandag na kapag ikaw ay kinakagat, hindi ka abuti ng 5 minuto, mamamatay ka maliban sa ahas. Yung mayroon po siyang kamandag sa likuran na kapag kumagat, yun ang kakagat na ano tawag niyan? Scorpion. Ang scorpion, maminamahal, alam niyo yung scorpion? Darating po yan. Yun po yung sinasabi rito, noisome beast. Yun pong mga noisome beast and the pestilences. Yung pestilences, kasama po ang COVID-19 sa pestilence. Naalala ninyo yung 10 salot sa Egypto? Amen? Kasama po yan. Nandyan. Ang sabi rito, papatayin ang lahat ng mga hindi naniniwala kay Kristo at patuloy na tumatangkilik sa aral ni Jezebel. Sige, patuloy kayo. Kahit nalaman na ninyo ang katotohanan. Hindi kami nagkulang, pinaalalahanan kayo. Kung hindi kayo makikinig, I'm sorry to tell you, there is no heaven waiting for you. Fire, hell is waiting for you. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, Revelation chapter 19 verse 15, kindly. Revelation chapter 19 verse 15. Ito pong sinasabi, at sa kanyang bibig ay lumalabas ang isang tabak na matalas upang sa pamamagitan nito'y sugatan niya ang mga bansa at kanyang paghaharian ng tungkod na bakal at niyuyurakan niya ang pisaan ng ubas ng kabangisan ng kagalitan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Oh, tingnan niyo. Oh, anong ibig sabihin diyan? Anong ibig sabihin dito, maminamahal? Revelation chapter 19 verse 15.
and out of his mouth goeth a sharp sword, that with it he should smite the nations, and he shall rule them with a rod of iron, and he treadeth the winepress of the fierceness and wrath of Almighty God. Ayaw ninyong mangangaral ako ng matapang dahil gusto natin puro love, love, love. Pinangaralan na kayo ng love, ayaw pa rin ninyong makinig. Ayan, darating mismo ang Diyos, ipakita ang kanyang kabangisan. Mga matay lahat ng mga tumatangkilik sa aral ni Jezebel. So, hindi lang pala sa Church of Tiatira. Dito rin pala sa church ng iba't ibang iglesia, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibayong dagat, amen, dahil we are talking about the church, and this church is the believer, mga mananampalataya. Alam natin yan. Amen? So, last verse, sinabi ko, Colossians chapter 3 verse 19 up to 23. Amen. Ganito po ang sinasabi, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa at huwag kayong maging mapait sa kanila. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong magulang sa lahat ng mga bagay sapagkat ito'y totoong nakalulugod sa Panginoon. Mga ama, huwag ninyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak upang huwag manghina ang loob nila. Mga alipin, magsitalima kayo sa lahat ng mga bagay sa mga yaong ayon sa laman ay inyong mga Panginoon, hindi ang paglilingkod sa paningin na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi sa katapatan ng puso na mga takot sa Panginoon. Ano mang inyong ginagawa ay inyong gawin ng buong puso na gaya ng sa Panginoon at hindi sa mga tao. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, ang tanong, dahil ba tayo sinasaktan, nagagalit tayo sa mga ngaral? Dahil ba nasigawan tayo, napagsabihan tayo na ituwid na natin yung ating mga kamalian? Magagalit tayo kay Brother Boboy, kay Brother Noel, kay Brother Jobin, kay Brother Saldi, kay Brother Romy, kay Brother Alben? Sino pang mga tumatayo dito? Hindi ba tayo pwede magpasalamat na natuntun ang ating mga kamalian na ngayon gusto ng Diyos, gusto ng ating mahal na Panginoon ating maituwid, makapagsisi tayo ng husto sa ating kamalian na yan. Dahil may panahon pa, kaya nga ipinapangaral ang salita ng Diyos tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Yan ang pagmamahal ng Diyos sa kanyang mga tunay na mga anak. Kaya habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon, do not exempt yourself. Huwag ninyong i-exempt ang inyong sarili. Na hindi kayo kasama, hindi ako kasama, kasama tayong lahat. Walang exempted dito. Pang-apat na iglesia ang ating pinag-usapan, imposibleng hindi mo pa maintindihan. 3 iglesia na lang. Mapiperfecto natin, malaman na natin ano mga kahinaan ng mga iglesyang ito. Awitan na natin ating malapangin. Praise the Lord. Hallelujah. Your call on my life took me on. Your love has seen me through all of my days. I stand here by your grace. On this altar, I've written my life. Tells of a story that ends with you, my Lord. I want the world to know, God of mine forever, and forever I'm with
to serve my Lord and King. God of my all, I surrender. Yes, Lord. Hallelujah. Please rest in your word. Praises will not be enough to show how my love for you has grown. Nothing matters when you're here with me. In the end, just to hear you say, well done, bowing before your throne, God of mine forever and forever. I'm with you. My life is giving you praise. Your sacrifice redeemed my soul. God of mine forever and forever I will sing. My greatest honor will always be to serve my Lord and King. Hallelujah, amen, Lord. Thank you so much for this Jesus. God of mine forever and forever I'm with you. My life is paid in the price. Your sacrifice redeemed my soul. God of mine forever and forever I will sing. My greatest honor will always be to serve my Lord and King. Mga minamahal, laging pinapaalala ni Apostol Pablo. Sabi ni Apostol Pablo, am I therefore your enemy because I tell you the truth? Laging nauunahan tayo ng galit, puot. Ano pa mang mga bagay, kapag ang ating mga kapritso, ating mga kahinaan, ating mga ginagawa, ang napapakialaman ng mahal na Panginoon. Hindi tayo natututong magpasakop, magpasalamat, dahil tinuturing natin na tayo'y perpekto sa harapan ng Diyos. Pero, ang salita ng mahal na Panginoon mismo, ang nagsasalita sa atin ang ating mga ginagawa, ay napakalayo sa inaasahan ng Diyos. Ngayon ko napagtanto na kapag ang ating minamahal, ginagalang na Pastor Beloved Mama Dear, nung araw nung kami po ay pinapalaki pa sa kanilang mahusay na pagtuturo, sa kanilang minagaling na talagang pag-uunawa sa aming mga kanya-kanyang kahinaan. Minsan nasasaktan ng aming mga ego, nasaktan ng aming po mga pride. Pero habang nasasaktan kami, sumasarap ang aming paglilingkod sa Diyos at pagpapagamit bilang mga manggagawa sa ubasan ng ating mahal na Panginoon. Ngayon ko napagtanto na darating pala ang araw na ang mga pinapangaral nila, kami naman ang mangaral. Ngayon ko nalalaman at nakikita sa mga Kristiyanong nagmamatigas, tirible ang katigasan ng ulo, katigasan ng puso.
Grabe ka perpekto sa kanilang mga sarili. Pero ang salita ng Diyos, paminamahal, ay hindi natin pwedeng baliin. Ang salita ng Diyos ay salamin sa ating mga pagkakamali. Ang salita ng Diyos ang magtutuwid sa atin. Dahil gusto ng mahal na Panginoon tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Sayang ang aming mga pangangaral. Sayang ang mga pangangaral ng ating mahal na Pastor Beloved Mama Dear kung tayo lamang itapon sa dagat-dagatang apoy. Kaya kailangan kayong saktan. Kaya kailangan kayong turuan. Pagsabihan sa inyong mga ginagawa. Salamat sa mahal na Panginoon. May mga matatapang pang mga mangangaral na talagang tinutuwid ang ating mga kamalian. Dahil gusto naman ng Panginoon lahat tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Gusto naman ng Panginoon walang maiwan sa rapture. Grabe na inyong mga ginagawang mga pagkakamali. Kahit anong takip, kitang-kita na yung mga panlalamig ninyo. Yung paglabag ninyo sa kautusan ng Panginoon, harap-harapan sa inyong ordained preacher. Sa mga mangangaral, makapagtatago ba kayo? Ipinagbabawal natin, sex before marriage, hindi pwede. Pero ginagawa ninyo. Ligawan dito, ligawan doon, ginagawa ninyo. Hindi kayo masawata sa pagtitiktok, sa pag-email. Ang dami ng nangabaliw. Nasisiraan ng ulo. Galit na galit kayo sa mga mangangaral. Pero mga mangangaral, nagmamahal pa rin sa inyo. Inuunawa, iniintindi ang inyong mga pagkakamali. At hindi kayo sinasampulat at pinapahiya sa inyong mga pinagagawa. Kayo mismong nakakaalam sa inyong mga sarili. Dahil protektado namin ang inyong mga dignidad. Dahil sino ba naman ang magsisiraan dito? Walang magsisiraan dito. Ang mga nagsisiraan dito, ang sinisira nila at kanilang sinisira at kanilang pinagwiwikaan, sila mismo na nagsasalita, sila'y mga sakop sa doktrina ni Jezebel. Silang sakop doon sa mga inaayawan ng Diyos sa iglesia ng Thyatira. Kaya kung nahabag ka sa sarili mo, lumabas ka, umalis ka diyan sa grupo-grupo na yan. Magpakatino ka. Kanya-kanya ang kaligtasan. Work out your own salvation with fear and trembling. If you love your salvation. For salvation is a great matter of importance, sabi ng propeta ng Diyos. Umalis ka sa pagiging fornicator. Umalis ka sa iyong pagiging idol worshiper. Umalis ka diyan sa mga doktrina, yung mga samot-saring mga paniniwala, pagtitiwala. Obey your parents in the Lord, for this is right. Makinig ka sa itinalaga ng pastor mo, dahil dadalhin ka sa langit, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo na kina't mapagpala namin Diyos sa malapit sa langit, amin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi namin sadyang saktan ang ninuman. Ngunit mahal na Panginoon Jesus, sinabi mo mismo sa iyong mga salita, in everything there is a season. Panahon sa bawat panukala, panahon para sa lahat ng bagay. Salamat sa iyong mga salita na nagtutuwid sa amin. Salamat sa aming mga pag-aaral na iyong mga salita na nalalaman namin ang mga nararapat namin gawin. Ayaw namin magkatulad ng iglesia ng Thyatira. Hindi kami naniniwala sa doktrina at turo ni Jezebel. Sa lahat ng kanyang panlilinglang sa iglesia ng Thyatira. Ibig naming makatakas sa apoy ng impyerno. Kaya kahabagan mo ang mga anak mo, ang iglesia mo dito sa San Carlos at sa lahat ng dako na napakinggan ang pangangaral na ito. Kahabagan mo ang aking minamahal ni ibig ng mga kababayang Pilipino sa buong mundo, aking kapwa-tao, nangailangan ng kaligtasan, mahal na Panginoon, bago dumating ang salot sa mundong ito, bago magtagunaw, makalapit sila
sa iyo. Maangkin nila, makilala kanila na kanilang Diyos, maangkin nila iyong pangako, ang langit, ang buhay na walang hanggan na malapit na naming angkinin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, dinadalangin ko ang lahat ng ito. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Thank you so much, dear God, for answering our prayers. Ipatong niyong kanang kamay sa inyong mga ulo. Sa parte ng mga karamdaman, banggitin niyo leukemia, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, hallelujah, asthma, hallelujah, ng uri ng cancer, hallelujah, leukemia, sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin ng propeta ng Diyos. Hallelujah. Evangelist Will Estrada Almeida, amoy sinasaway ang lahat ng uri ng makaramdaman. Hallelujah. Doktrina ni Jezabel, sa pangalan ni Jesus, cast out my beloved brethren. Hallelujah. Lupayan mo na kami, mga Panginoon. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, palubay mo na kami sa mga gawa ng demonyo, sa aming minamahal na mga kapatid. Hallelujah. Magpasakop, tumalima, sumunod si banal na kalooban. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. We're healed in Jesus' name. Di mo nyo kahirapan. Cast out from us in Jesus' name. Complete healing and deliverance I pray right now. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Say hallelujah. Praise the Lord. Say hallelujah. Praise the Lord. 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 Lakasan ninyong hallelujah. Praise the Lord para mapalaya kayo. Mapalaya tayo. Amen. Tatawanan tayo ng mga alipuris ni Jezabel. Amen. Pag hindi kayo mag-hallelujah, praise the Lord ng malakas, tumalong 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, magtatagumpay tayo sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabi niya, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto thee, Lord, with worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Praise the Lord. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves you one more abundantly. Brother Noel, praise the Lord. Purihin natin mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier, sa mensahe ng kaligtasan. At bago tayo dumako sa ating mga regular announcement, mga minamahal ko, ay atin po munang bigyan ng puwang yung atin pong special project, ang pagkukumpuni po ng atin pong bubong, mga minamahal. At kasunod po niyan, mga minamahal ko, ay yung pag-i-improve din ng atin pong mga comfort rooms, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa totoo lang, napakarami pong mga dapat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang gawin pa, mga minamahal ko. Kaya huwag manghinawa ang mga anak ng Diyos, sapagkat tayo rin naman po, mga minamahal ko, ang direct beneficiaries, mga minamahal ko, ng mga improvements na ito, ng mga projects na ito. Amen po ba? Malakas na amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Atin lamang pong i-update yung ating pong nalikom na halaga. Last July 11 to 14, tayo po ay nakakuha ng 1,777 pesos. Last July 16, Friday, tayo po ay nakalikom ng 310 pesos. At nung Sunday, that was July 18, mga minamahal ko, tayo po ay nakakuha ng 1,382 pesos. So meron po tayong cash on hand na narimit na po sa ating beloved Sister Vines na 3,469 pesos, mga minamahal ko. At ang ating beloved ordained preacher po ay nagpaluwal na ng 6,000 pesos. So marami pa tayong, malaki pa yung balansi natin, mga minamahal ko. Kaya't naikabit na po yung siyam na piraso ng yero, mga minamahal. Amen? Amen? At meron pang isang natira, mga minamahal ko. At yung mga medyo tumatagas pa, mga minamahal ko, sapagkat kapag tayo po yung ating beloved elder, ang sabi niya, mga minamahal, pag nasa bubong ka na talaga, mahirap nang makita yung mga butas-butas, mga minamahal. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, atin po yung i-repair, mga minamahal ko, at tapalan ng Volcasil o ng mga inapantapal, mga minamahal ko, para hindi na po tumagas yan. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. At kung mayroon pang mga
yero na dapat pang palitan, mga minamahal ko, ay atin pong mapalitan, mga minamahal. Purihin natin dakilang Diyos. At dagdagan po natin, mga minamahal ko, ang ating pong kasalukuyang proyekto, mga minamahal ko, para atin na pong maisakatuparan lahat. At sunod-sunod na po, mga minamahal ko, until December, mga minamahal ko, marami tayong mga improvements na gagawin para sa ating pong mga minamahal ko, hallelujah, ating pong bahay sambahan. At narito po ating mga beloved elder, ating beloved brother Saldi de Guzman, para ipanalangin po yung ating pong special offering. At ang mahal na Panginoon magpala po sa ating lahat, mga minamahal ko, na bukas ang palad na makabahagi sa mga minamahal ko proyektong ito. Praise the Lord. First Lord, dumalangin po tayo mga minamahal sa ating pagbibigay para sa special offering. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamahal na si Kristo. Ngayon po po rin papasalamat, mahal na pa yung sa yugtong ito ng pagbibigay ng aming special offering, mahal na pa yun para po sa proyekto namin, mga sirang bubungan, mahal na pa yun upang pag dumating ang tagulan, mahal na pa yun na hindi magkaroon ng tagas, mahal na pa yun. At sa mga ibang proyekto po, mahal na pa yun namin isasagawa, mahal na pa yun. Kaya pagpalain mo po ang yugtong ito, basbasan, mahal na Panginoon, barik mo po, mahal na Panginoon, na di mabilang na pagpapala, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon, pagpalain mo po ang bawat trabaho, negosyo, hayupan man pananim ng iyong mga anak kahit ang uri ng pinagkakitaan, mahal na Panginoon. Sa iyong mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkalooban mo din po, mahal na Panginoon, upang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, magamit mo, mahal na Panginoon, sa lahat ng uri ng pagbibigay, mahal na Panginoon. Salamat po, higit sa lahat, pagpalain mo po ang iyong mga anak na pagpapalang spiritual, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At ang wala Panginoon po ang magpala sa lahat ng mga kapatid na talagang bukas ang kamay, bukas ang palad, mga minamahal ko sa kanilang pong mga extra givings. Praise the Lord. At sa ating mga regular announcement, mga minamahal ko, patuloy po ang ating pong pagsasagawa ng 3 beses na pananambahan sa loob ng 1 linggo. At sa darating na Miyerkules, mga minamahal ko, hallelujah, ay darating na Friday, mga minamahal ko, yung ating pong mga minamahal Friday overnight worship, mga minamahal ko, yan po nag-uumpisa ng alas 9 ng gabi ng Friday at natatapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At yung ating Sunday General Worship, mga minamahal ko, alas 9 po ng umaga hanggang alas 3 o umaabot po tayo ng alas 4 ng hapon. At itong ating general midweek service, mga minamahal ko, ay alauna hanggang alas 5:30 ng hapon, mga minamahal ko. Ito pa rin po yung, dito pa rin po sa ating address, mga minamahal ko, 157 along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamalapan ni Jesucristo. Meron po tayong lay hands sa mga magpapalay hands po, mga inal. Dati na po tayong manalangin dyan sa ating po mga upuan. Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang ating po mga panalangin, mga minamahal ko, hallelujah, ay bigyang tugon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At yung ating pong Tuesday, mga minamahal ko, na Bible study sa may Barangay Tibag, wag po nating kaligtaan, mga minamahal ko, na daluhan ang nabanggit, mga minamahal ko, na Bible study.
Diyan po sa may Benitez residence, mga minamahal ko. Patuloy po nating suportahan yan. Magdala tayo ng mga baguhan. At para tayo po makapagbunga. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung atin pong TV program, tuwing Sabado po yan. At yan po ay nag-uumpisa mga minamahal ko ng 11:30 ng gabi, mga minamahal ko ng Sabado. At natatapos po yan ng 12:15 to 12:30 ng madaling araw. Sa may Channel 8 po sa ating lokalidad at Channel 4 po, mga minamahal ko sa dako ng Maynila. Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. At nandyan po yung ating offering box. Huwag po tayong mga minamahal ko magsawa, mga minamahal ko na maghulog ng atin pong ambag, mga minamahal ko, para manatili mga minamahal ko yung ating pong pagsasahimpapawid, mga minamahal ko ng ating pong TV program. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At kung wala na pong nakaligtaan, mga minamahal ko, praise the Lord. Amen? Tayo na po sama-samang tumayo. Tayo na po, mga minamahal ko, manalangin, mga minamahal ko. Narito po ating beloved elder, muli sa kanya pong pangunguna sa ating pong pananalangin ng pagtatapos. Ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal sa pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal na Jesucristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat sa taglay po namin kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa aming paglilingkod sa hapon na ito na pinagpalat nilangasan mo, mahal na Panginoon. Mula sa pag-iimsi, sa makalangit na awiting joyful at solemn song, mahal na Panginoon. Sa buhay na patutuo ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, salamat po, mahal na Panginoon. Espesyal na awitin po ng aming beloved Finest Generation Choir, Youth and Singles Choir, combined, mahal na Panginoon, ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, na siya naming kagalakan ng kayamanan, mahal na Panginoon, aming kalakasan, mahal na Panginoon, salamat po sa bahagi ng pagbibigay namin kaputando maging sa special offering, mahal na Panginoon, higit at lubos po namin pinasasalamatan, mahal na Panginoon, ang dakilang banghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming iniibig na mga ngaral na siyang tanglaw, gabay sa lamin ng aming buhay, may dakilang pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan, mahal na Panginoon. Patuloy namin dinadalangin, mahal na Panginoon, malusog, malakas ang pangatawan, mahabang buhay pa po ipagkaloob mo po, aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Aming kagalakan, mahal na Panginoon, muli mo siyang tayo sa banal na pulpito upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Sa araw po, mahal na Panginoon, muli namin pagtatagpo sa lugar na ito. Mahal na Panginoon, upang bantayan namin ang aming mga kaligtasan. Mahal na Panginoon, utos mo sa amin na kami mga puyat. Araw po ng Biyernes, pagbuklodin mo kami maligaya, naglilingkod sa iyo tulad ng una namin pag-ibig. Ang iyong mga anak, matumalikod ng hinat ng lulupaypay. Mahal na Panginoon, hindi namin kasama tumanggap, nagpabautismo sa banal mong pangalan. Lagi mong ipuin, panawa, mahal na yung kalagaan ng kaligtasan na pinagsumakitan mo sa amin sa krus ng Kalbaryo, maging sa lupang ito. Mahal na Panginoon na siya naming kaligtasan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, kung paano mo kayo pinarating na maluwalhati sa lugar na ito. Mahal na Panginoon, ganun din po. Sa pansamantala na yung pag-iway-walay, mahal na Panginoon, sabahan mo po ang bawat isa sa amin, ligtas at maluwalhati na pagkaratingin mo sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ang beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sumamin nawa ang kapayapaan, kagalakan, mahal na Panginoon, nagmumula sa iyo. Sa lahat ang pag-ibig ay sumaming lahat, maging sa aming kapwa-tao, mahal na Panginoon, upang kami maging ilaw at sinansanlibutan ito, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, ito po sa amin na panalangin. Sa matamis at makapangyarihan pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord.